Luluto. Tayo ay nagluluto. Saan ba? Wala tayong ano. Wala tayong tripod. Cellphone mo? Hello. Ay, tsara ko. Kumain ka hali? Ay, ang gamit doon. Hmm? Hello. One viewers. Okay naman. Gulay? Hindi po, konti lang. Lagay mo na yung isda. Hindi, unahin ko yan eh. Three viewers, hello. Tapos hindi sa lahat. Hindi, ang dilim mo. Ha? Ang dilim mo. Saan? Dilim. Yeah. Mababa. Mababa. Hello. Dito na lang. Luluto ako. Akin na yung ano. Asan na lang mo? Isa lang. Sabaw tayo ng galunggong. Sinabawang Gigi. Para makahigop-higop si amin ng sabaw. Yung kanin mo, yan ano? Yung pagsapa. Ano pa niyo? Bay kalamansi. Yung ating pang-asim kalamansi. Ay, init. Gigi ang ating ulam. Hello, hello. Comment po kayo. Salamat sa dalawang nag-like. Thank you. Sarap. Pang-asim na lang ma. Inakalamansi. Tingnan mo yung ano. Baka matagas na yung gulay ah. Huwag mo na isama. Baka daw hikawin na. Purutin mo ma. Huwag mo. Hindi, ito na. Ma. Purutin. Huwag. Napakalit mo. Akoy. Oh, hindi mo rin makakain yan. Parang yung malambot lang. Nalagay ko na tong talong. Nag-live ako, wala din pang upload eh. Talong. Dapat maraming gulay. Parang aapaw mo ah. Dami bang ano? Ano gas mo na pala to? Yes. Gawin ko lang masyado ano yung gulay dyan ba? Bigay mo lang malambot. Hello.
3 viewers, hello po. Malulong. Lahat makulit siya. Kailangan kasi ng ulam ni Ami ano, yung may sabaw. Kasi di pa niya nainuuya ng gusto yung kasi dito tumatama. Siyempre tenga yung inopera. Di pa niya inuuya ng gusto. Pero sinabi naman ng doktor, kasi nagtanong ako kung ano yung bawal. Sabi ng doktor, wala namang bawal. Depende sa kanya kung ano yung kaya niyang kainin lang. Wala akong binabawal yung pagkain sa kanya. Basta kaya niyang kainin, pwede. Kaya dapat sabaw yung ulam namin. Sarap sana nung calamares eh. Calamares ang luto ito, pusit. Adobo kaso, nasabi ko siya magsasabaw tayo. Sabaw lang. Hindi mo naman. 5 viewers hello po. Hindi mo makakain na. Sabaw lang. Matigas yan po, di ba? Ano lang. Bangos sana. Kasi sana parang maano naman. Sabi ko kasi bira yung magtinda sa amin yung lako. Nakakabili naman ng mga ganang galong din. Pag pumunta na nabwa. Pero sa lako, nihira. Hindi lang masarap ano. Yung kalamansi ma. For viewers, hello. Hello Kuya Rini. Shout out kay Kuya Rini. Morning paring Jason. Ingat lagi. Sabi ni Kuya Rini Castillo. Yan, shout out kay Kuya Rini na nasa Bacolod. Shout out sa mga Castillo dyan sa Bacolod. Kamag-anak ni Kuya Rini. Yes! Sabi ni Kuya Rini. Luluto ako, sinabawang galonggo. Galonggong na may talong tsaka kamote. Yung ating menu ngayong araw ng linggo. Lalo ko sa amin magsimba pero baka mamaya ewan ko lang kung makapagsimbahan kasi ayun yung matagtag. Kung makapagsimba man baka dyan lang kami sa malapit sa Stop and Shop lang. Laban lang amin Jason, sabi ni Kuya Rini. Baka di kami makapunta ng Quiapo. Baka Stop and Shop lang kami magsimba. Salamat sa patap-tap Kuya Rini. Siyempre shoutout sa anak ko. Baka nanonood yun. Ano ba? Daming bulat. For viewers, hello. Comment po kayo. Magkumustahan tayo. Ilan pa lang? Katulad ni Alamid, lumalaban din. Laban lang ng laban. Huwag tayong susuko. Huwag tayong magpa-apekto sa mga sa iba. Kasi hawak natin yung sarili nating buhay.
Kada ko hawak natin ang Hawak natin ang bead. Ilan kaya man? Kasi ito ubos. Ha? Ubos. Oo. Hayaan natin yung mga taong toxic sa buhay natin. Yan. Malambot na yung talong. Sigurado na kaagad, oh. Hmm? Tama yan. Yan natin mga taong ayaw sa atin. Kung ayaw nila sa atin, di ayaw din natin sila. Ano ba yun? Ang aga-aga mo mag-ano? Talaga yung tubig. Aga mo magtrabaho. Yung mga tao kasi pag hindi ka na kailangan, hayaan ka na lang. Yung galunggong, oh. Galunggong kaya rin yun. Ilang piraso to? Isa. Napalahin natin Dalawa. yan. Wala. Natin mo sa... Tatlo. Apat. 5. 6. 7. 7 piraso mo. Dami. Punong-puno ay. Lalagyan pa natin ng ano. Amoy, Kuya Born, hello. Paano bro rin pag wala nung pinaglalabas, sabi ni Kuya Born. Hello Kuya Romel. Bro Born, mag-love charot, sabi ni Kuya Romel. Aga naman ang hugot ko. Sarap paksiw, iba. Sabi, iba. Yan. Yan, nandyan sila. 6 viewers, hello. Ang aga humuhugot ah. Aapaw talaga ito ma. Hindi, Bawasan ko nga. sakto yan, sakto lang. Di, apaw ma. Hindi yan. Maniwala ka. Nako. Kakainin lang yan. Apaw na nga oh. Di ba Kuya Born? Kumusta ang ano, blood pressure? Okay, medyo okay na yung blood pressure ni Kuya Born. Yan. 5 viewers, hello. Tama po kay Ami. Sabaw. Ako talaga ito ma. Akin na yung ano. Yung baso mo. Ibabalik ko na lang yan. Ayan sa baso mo. Bawasan ko ng ano, sabaw. Ayun na yung white. Hirap ng may sakit, sabi ni Kuya Born. Hirap ng may sakit, Ami. Hirap lumaban. Hirap talaga. Amo Kuya Born. Sa kalam ka talaga. Tawas Kuya Born, sabi ni Kuya Rini. Sa kalam ka talaga. 6 viewers, hello. Wala tapos din. Kaya ka lang muna Kuya Born. Kami nga, kumikirot-kirot pa yung dito niya. Sabi ko, panay tanong ako kung ano na, pagkaramdam niya. Pero, goods man. Hindi naman tumadaing na ano. Hindi naman siya yung talagang dapat ano, kinakaya niya. Dito yung kunting tibulang, parang yung ano, pabibi. Hindi to. Share ko muna live. Mo sa Parang- GC, sabi ni Kuya Romel. Parang Pinas ata magpapagaling sa'yo Kuya Born. Pinas yan. Lagi na yung baso mo ma. Matibay yung loob nito ni Ami. Pwede nga ako isabak sa gera.
babawasan natin. Pero babalik pa rin ito mga kabayan. Yan, tulog ako dito. Kasi doon, ako, tulog manok lang. Pero siyempre salamat kay God kasi lagi tayong malakas. Kahit nagpapaulan ako doon pag may bibili ng mga gamot. Yan, laging sabi ko lang kay God, lagi lang malakas. Kinamayo ano ma? Alin? Kalamansi. Paano yan? Wala tayong salaan. Oh? Walang Di, salaan. ano mo lang kutsara yung ano? Akin na yan. Ilagay ko dyan yung ano. Ay, may mga comment na pala. Kahit magpabibi ako, wala naman papansin, sabi ni Kuya Born. Parang Jason, sabi ni Kuya Rin, parang Jason, paano nga yung black si Bro Rumble na black mo kasi. Na black mo? Hmm? Paano daw? Paano din? Gusto mo Kuya Bern, ihanap kita ng Hindi ko alam kung paano. Kasi wala ako kasama, sabi ni ano. Maghanap ka Bro Born. Sabi ni Kuya Ramil. Tawa si Kuya rin siya si Kuya Born. Okay na ako Bro Ramil, nakilala ko na buhay ko. Salamat naman Bro Born, sabi ni Kuya Ramil. Nakilala na daw yung buhay niya. Pag mong pilitin Kuya Born yung ayaw sa'yo Kuya Born. Kung ayaw sa'yo, huwag mong pilitin yung gusto lang. Kasalanan yan. Kasi ginalit niya. Kasalanan kasi ginalit niya ako. Ginamit. If viewers, hello po. May love shoutout sa lahat. Sa mga silent viewers dyan. Yan. Hello sa inyong lahat dyan. Sarap ng ulam. Ay, dapat yung bibilin ko yung timon-timon. Timon-timon ba yun sa Tagalog din? Yung lapad na isda? Sap-sap na malaki ata. Sap-sap na malaki, hindi. Timon-timon din na tayo yan. Iba naman kasi yung tawag sa mga ano. Tapos may gulay pa oh. Yan ang ano. Gulay para lumakas ka agad. Buti na lang nakahingi ako sa kapitbahay oh. Nakapitas. Oh. Gusto na siyang ulam, daming gulay. Hello everyone, dito lang ako sa tabi-tabi. Basa mo. Kasalanan niya kasi ginalit niya kasi yung bato. Dami ko rin. Talbos ng kamote. Sabi niya, Sarap. Bro Romel, pasok ka nga, baka unblock kita. Bakit kuya rin eh? 9 viewers, hello po. Kanina pa nandyan. Sarap yan, bro boy. Nakalive na ako, may vlog pa para may pang-upload tayo. Ihanap kita ano. Hayaan mo na yan, bro bird. Sabi ni Kuya Romel. Ano mo? May vlog tayo. Sino? Kuya Maki. Hello Kuya Maki. Magandang, ano na ba? Lagay na natin yung kalamansi, ma. Wait lang. Maaga pa pala, alas 10 pa lang. Ano pa? Yan, may vlog na tayo, may live pa. Parang Kalamansi. kulang yung kalamansi natin. Parang kulang. Bro Maki, may galab shoutout. Wala lang sili to ngayon. Kasi bawal kay Ami yung sili. Bro Maki.
Bro Ruben, Bro Burn. Mega love shoutout. Sabi niyo lang ako. Hindi lang ako makapagsalita ng maayos kasi nga masakit dito. At ito na. Finally. Bro Bilhin Maki. natin yung gulay. Hello. Sabi ni Kuya Burn. Bro Rene, hello. Gulay ng mga masustansya. Sabi ni Kuya Maki. Kumusta pa rin Jason, Ate Ami, get well. Thank you Kuya Sabi? Mark. Si Kuya Mark. Si Kuya Mark. Hello, Kuya Mark. Okay naman po. Tanghali. Ayun, medyo ano lang, mabagal lang magsalita. Kuya Mark, yung pupunta sana sa ano, ang tanong kung pwedeng dumalaw. Mhm. Yung dyan sa nakatira sa may ano, Donita. Bro Bilin, asan na kaya? Sabi ni Kuya Rene. Okay naman po kami, Kuya Mark. Salamat po sa ano. Medyo mabagal lang magsalita. Gawa nga ng ano ito. At may follow-up check up kami sa Adus. Ubus ba? Kaya matatagalan. Webes. Webes. Matatagalan pa kami dito sa ano, sa Maynila. Gawa ng may mga follow-up check up. Saka bago bunutin yung dito niya. 3 weeks pa. May bubunutin eh. Yung nakakalang. May siniksik sa tingin niya. Yung pagkaka-opera sa akin, hindi siya naghiwa sa labas. Sa loob lang talaga. Sarap. Ay! Sili lang talaga yung Dito lang siya, oh. Wala. Dito sa labas wala. Kaso maga pa siya. Tsaka, mahirap magsalita. Kasi pag sobrang buka yung bibig, di ba ito, na siya. Tsaka, lumabas yung mga singaw ko. Ang dami kong singaw. Mark, hello. Sabi ni Kuya Maki. Eleven viewers, hello. At pag natanggal na yung ano, pag natanggal na yung kalang niya dito, uwi muna kami dun sa Bicol. Tapos, hindi pa ako makabalik sa pabahay. Siguro, buksan muna namin yung tindahan namin dun. Habang nag-asikaso ko sa kanya, magbabantay ako tindahan para may ano kayo, may libangan. Tapos pag, ano, sabi ko yung Magagaling ang ENT doctor sa PGA. Oo, magagaling po. Opo, Kuya Mark, kaya nga po nung yun nga yung sakit ko sa tenga, dyan talaga ako nagpa-check up. Lumuwas talaga kami. Kasi dyan na din ako na-operahan ng polyps Kasi dati. sa kabukod pa po sa ganun, dun sa Bicol, dun sa yung, hindi naman sa inaano ko dun, kada galaw yung ospital dun, pira ka agad yung ano. Hindi, ang layo malayo dito, ang public doon. at yun mo, wala kaming binayaran. Tapos yung paglakad pa ng papel, dun lang mismo sa loob. Kung dun lang sa Bicol, pag maglakad ng papel, ano pa, kung sakay-sakay pa. Yun nga yung Saka di nasisiro bill dun eh. Tinan mo na hospital si Bibi. Nilakad ko yung papel, may natira pa. private kasi yung naano natin kay baby. Diyan talagang ubos. Yung nagastusan lang natin, yung binili natin sa ano. Yung mga biniling gamot. Kaya medyo kahit pa paano, swerte pa rin tayo. Kaya Kasi yung may kakayanan tayo tsagaan na pabalik-balik, nagbunga naman. pumunta dito. Kaya yun, pagaling talaga. Medyo makarot-karot lang. Pero kaya naman, Bali yan makaligo dito na. mo. Walang natin. Nakakakilos naman. Medyo Tikman ano mo nga ah. lang. Tikman mo. Alam ko kung ano kulang dyan. Pero okay na yung lasa. Pero may kulang dyan. Sili. Kasi hindi ako pwede Sili. magsili. Bawal kasi ako mag-ano. Sili talaga yung kulang dyan. Kaya Kasi- para sa'yo, hindi ka pwede sili, di na magsisili para di ka maingit. Hindi. Kasi sa ospital, di ba, tinubuhan kasi general anesthesia yung ginawa sa akin. May tubo yan Siyempre. pinasok dito sa bunga. Yung Punta oxygen kasi, di ba po, pinasok yan. Kaya hanggang ngayon medyo masakit-sakit yung Pag nalaman mo. umuubos siya, may lumalabas Kaya- pa na dugo. Umiiwas muna ako sa maanghang. Tsaka masakit. Lumabas mo sunaw eh.
Kaya medyo yung pagsalita ko, maano na. Hindi kayang ibuka yung bibig. Ligo ka na muna. Kaya yung pagkain ko konti-konti lang. Dapat may sabaw para madulas siya. Kulang namin. Pero goods na goods. Nakakakilos naman. Daming gulay. Patyagaan lang sa pagpila pero walang bayad, malasakit at PhilHealth. Opo, Wala po. Kuya Mark, Wala. wala po. Nagtaka nga ako ngayon. Ito, nung unang pag-opera sa kanya nung polyps, nakita ko yung pinakang bill namin. Yung bill namin noon, 64. Ngayong pag-opera sa kanya nung tinga, hindi ko nakita yung bill kung magkano yung bill namin. Wala talagang nakita. Basta pinasa ko lang yung papel, tapos konting interview lang na tanong lang abot sa kanya. Tapos kung ano ko siya. Yun na. Tapos dati, nung sa polyps, 3 lipat, 3 interview. Ngayon, isa lang eh. Pag upo ko doon, gulat ka pag sabi na, oh, sige na, pwede na kayong lumabas ngayon. Yun lang. Walang bill na nakakalagay kung magkano. Tapos yung ginamit namin yung indigency niya na ano, Ma'am Maria J. Ate Cheng, kakakunasan na kayo sa Pinipil. Good morning po sa inyong dalawa. Hi Ate Crystal Ann. hello po, Ate Crystal Ann. Kamusta ang buhay po Okay na to, tayo? Pero takpan mo para. Bala ko sana maligo muna bago. Ligo ka na muna, bago kumain. Ano na yan? Hindi yan, hindi mababaw. Ligo ka muna. Nilagay ko dito sa ano. Nandito ako Lupin, hinahanap mo yung wala. Sabi ni Kuya Mac. Pero ang ano ko lang talaga, antok talaga. Hinahabol namin yung tulog talaga. Kasi ilang days ba tayo? 5? 6? 6 days? 6 days 21 eh. kasi na-delay eh. 21. Pero kung di na-delay, nakalabas ka agad tayo. Nangyari kasi may siningit sa'yo. Yung May emergency cancer. kasi. May emergency. May emergency, kailangan talaga mismo. Araw-araw na naman kita nakikita bro Maki, sabi ni Kuya Romel. Hindi ka nag-live Kuya Romel. Ay, maligo ka na. Pagkaligo mo, Diyan mo. mamaya din mag-ano para mag-ano ko, lalaban ko na yung sinuot natin. Para dito matambakan. Ayaw ko na ate Am. Bakit naman Kuya Romel? Walang sukuan Kuya Romel. Syaga-syaga lang. Mag-ano ka, ang i-content mo dyan is yung paano yung buhay dyan, Kuya Romel. Madaming manunood dyan. Tapos yung mga presyo dyan. Tapos ikumpara mo yung presyo na sa Pilipinas, tsaka Maganda dyan. content yung Kuya Romel. Tapos yung title mo Kuya Romel, ang anuhin mo. Ganito ang buhay sa ano. Mas mababa, kunwari ang presyo dito, kaysa sa Pinas, ganyan. Maganda yung content dyan eh. Maganda gawa ng content dyan Kuya Romel. Hmm. Ay. Anong coding? Happy lunch everyone. Ganda nga. Sino no? No. Amuay. Ganda nga, no? Walang sukuan bro Romel. Tingnan mo kung maghihintay habang buhay. Hey! Diyos ko Ay po. naku, wag kang maghintay, Kuya Boy. Kuya Bern, don't do it. Huwag mong hintayin yun. Don't do it. Pero kung yan yung nagpapasaya sa'yo, kung maghintay ka Sabagay. talaga, tatanggapin din namin. Pero hanggat maaari, try mong mag-explore ulit. Explore. Mag-explore, oh! Amuay no. Bro, Benjing, nag-love shout out. Sino, no? Ganda nga, no? Shout out po, Sir Romel. Isus.
Jesus! Jesus! Ulat ika. Ox na ate Amilas na siya. Ah. Hindi, Kuya Bern. Hindi magiging last. Marapos na. May mga bagay kasing dapat tayong sukuan. May mga bagay din tayong dapat pahalagahan. Yung sarili natin. Pahalagahan natin. Importante talaga yung sarili natin. Paano ko ba sasabihin? Kuya Maki. Oo naman, Bro Romel. Minsan nagsasawa na ako, Bro Romel. Sa tuwing nakikita. Nagkikita tayo, sabi ni Kuya Maki. 9 viewers, hello. May- 11 naman. Bili mo na ako mga hilo. Sige, May gamot ka na natin yung vlog. wala po. Ganda talaga, buti naman nakalabas na kayo. Thank you. Oo. Malakas kami. Strong. Yun lang. Kami ay strong. Isus. Malakas kami sa kanya. Isus. Na dinig niyo yung panalangin namin. At siyempre, nandyan yung suporta nyo sa mga nagdadasal. Saka hindi kami yung basta di walang sukuan tayo. Dapat lagi lang nananalig. Kasi yung may sakit nga, malakas palagi. Ako pa kayong bantay. Hindi dapat sinusukuan ang pag-ibig o pagmamahal ng isa. Ehen. Hindi, Kuya Romel. May pagkakataon din talagang susuko ka. Kaya ikaw, huwag kang susuko. Pag alam mo tagilid ka na, pag alam mo talagang is kailangan mong sukuan at sa sarili mo na lang Plus, ibanin. kami Papa-strong pa lang. Oy, congrats naman. malapit na ako nung makauwi. Kung may gawa dyan, kung may gawa pa, kung may pabaya project pa, gagawa pa ako dyan. Pero kung wala na, nag-usap na kami dito ni Ami. Isus. Kuya James Q, Hi, Kuya James. nag-usap na kami dito ni Ami, kung hindi kami magtinda, balik na Maynila na ako. Kaya tingnan lang natin, pinagmamastan ko lang kung ano sitwasyon dyan sa pabaya project. Good morning, Kung paring okay pa ba yung team? Ami, musta na kayo? Eto, kakalabas lang ng work. 12 hours shift at drive pa pauwi. Ingat eh. Ay, Kuya James, okay na okay po kami. Ingat po sa pag-drive. Ingat po. Kuya James Q. Kasi 12 hours yung shift niya pala. Ingat po sa pagdadrive. Ay, di pa pala nakaka-uwi si Kuya James Q sa Pinas. Kala ko nasa Pinas ka na Kuya James Q. Ingat din po palagi, Kuya James, sa Ingat, Kuya. sa pagdadrive. Kasi bibiro yung 12 hours shift eh. Sir James, yung mega love shot. Bili mo na ako ng yelo, ma. Para may yelo tayo dun. Pero pag nakilala mo na yung gawan at buhay mo, wala nang makakatapat doon eh. Hindi ko alam Kuya Bern eh. Pero siguro kasi advisor yun. Siguro titigil din talaga. Pag nakilala mo na, parang titigil talaga. At ay, thank you Kuya James Q. Thank you po. Hindi ko alam, pero yun nga. Bili mo na ako ng yelo. Hindi, alika muna May sabi kasi ni Kuya Ban, pero pag nakilala mo na yung dawan at buhay mo, walang makakatapat doon. Tama. Walang makakatapat. Kuya James Q, thank you po. Thank you po sa pakulay. Maraming salamat. Sabi yun, balik ka na dapat. Hindi na kami galit. Kaya sabi, Ninuno. oo, babalik ako dyan. Malapit na. At sa pala, kumusta na kasi si Kuya TD? Bakit? Kasi, di ba si Kuya TD? Yung, siya dati si Kuya TD? Si EDG, sa Krami. Kasi, yung sinabi ko sa kanya kay Kuya TD, yung pinsan ko, na nagtitraining ng pulis nung nakaraan,
graduation nila sa graduation nila sa 30 ng pagtrain ng pulis. Ay pupunta ako dun sa dun sila mag-graduation sa Taguig. Yan sa Taguig. Kung nandun sa Kuya Teddy para mag-meet kami. At pupunta ka dun sa sa 30, graduation nila sa pulis. Sir James, thanks Punta ko Las patulan. Piñas. Sabi ni Kuya Maki, tsaka ni Kuya Romel. At nandito naman si Bayaw niyan sa 30. Siya mag-alaga. At pupunta ko dun sa pinsan ko kasi bira na kami magkita-kita. Mga mga pamangkin ni Papa. Sa Las Piñas sila nakatira, mga kapatid ni Papa, nandun. Sayang nga, wala na yung lolo namin. Tuwang-tuwa sana yun. Proud yun talaga. Kasi yan ang unang apo na sundalo. Dati si Pula noon nung nag-apply si Pula noon ng sundalo. Proud na proud yun. Tuwang-tuwa kasi patay na yung lolo namin. May na sana siya, may pulis na. Tuwang-tuwa talaga yun. Kung buhay pa siya. Di pa ako nakakamove on sa comment ni Kuya Bern eh. Bakit? Yun nga, pero pag nakilala mo na yung dawan at buhay mo, wala nang makakatapak doon. Siguro, eh, syempre, paano ko ba sasabihin nang makakarelate ang lahat? Yung dawan kasi, dadaan talaga yan sa buhay mo. May tao talagang hirap ba amin? Mahirap talaga yun, Kuya Bern, kasi dadalhin mo talaga yan. Yung nakilala mo yung dawan mo, pero yun lang ang akala mo yung dawan. Hindi mo talaga siya makakalimutan, pero once na may makilala ka ulit, at yun, yung nawalan tayo ng wifi, naano ko pa naman yung mata ko. Walang, Brand out. Naku, brand out. Nilipat mo sa data mo. nakadata nga, nawalan nga ng signal. Brand out, nakadita na yan. Oo. Kaya paano natin yan maano? Ano ko buti, okay na yung Nawalan tayo ng internet. Paano natin yung loading na. mababasa? Hindi, nilipat ko sa data. Buti, luto na yung sinaing. Baka sa kanila may kuryente, tayo wala. May kuryente sa kanila, oh. Wala sa inyo. Init pa naman. I-connect mo sa Wala na ba? Wala. Pati dito? Meron naka-live yan. Hindi mo ka, hotspot ka. Yun nga, wait lang, ito na meron na. Mayroon na? Oo. Pero, i-data mo lang sa'yo. Oh, sige. Kasi nagwawala yung signal. Ayan. Eh, si Kuya Makbal, pasensya na po. Pahugot na eh. Nag-burn out. Pahugot na, humuhugot na eh. Ano lang? Ayan na. Hirap ba amin? Sabi ni Kuya Makbal. Ayan. Ano? Init tuloy eh. Si Kuya Makbal, hello. Ano, mamaya na tayo kumain? Bro Bern, hugot pa more. Bro Maki, nagloading tuloy. Bro Maki, Bro Romel, Kuya Bern. Bro Makbal, Alam mo sabi yan, ni Kuya Bro? Bern. Di talaga makakalimutan, pabalik-balik eh. Yun na nga, Kuya Makbal. Babalik at babalik talaga yan. Okay na ako, Ami. At least nakilala ko ang buhay ko kahit wala na akong makilalang iba. Oy, grabe naman yan, Kuya Bern. Ang hirap, parang maiiyak-iyak pa ako dyan, Kuya. Iiyak na lang ba natin yan? Huwag. Hindi ka dapat yung iniiyakan. Kuya Bern, walang special someone ngayon. Masarap magmahal sa taong mahal mo, pero mas masarap magmahal sa sarili mo. Parang ganun ba? Masarap mahalin yung taong mahal mo, pero mas masarap mahalin yung sarili mo. Amo? Hugot yun? Ganun, Hindi tayo makakain ng dili.
Init pa. Ang init oh. Tayo lang ata walang kuryente. Nagbayad ba tayo? Kahit nakasuray ko na yun. Yan. Paano ba sagutin yan bro Makbal? Meron pa? Wala. Hindi ko na alam. Siguro kasi Kuya Bern na ano lang. Nabuhos mo lang. Na paano ko ba sasabihin? Kasi iba-iba tayo ng feelings eh. Kaya minsan masakit din magmahal. Dapat nakaready ka sa resulta kung ano man ang mangyayari. Yun nga, Kuya Romel. Kaya mahirap talaga yung ano, ibuhos mo lahat. Init. Ay! Yung hindi ka prepared kung ano yung mangyayari. Bubuksan ko lang. Ma. May tao, oh. Oh? May tao. Ito ang buksan mo, oh. Bukas mo eh. Kuya Bern, parang MU lang kayo. Yun, meron na. Thanks God. Thanks G. Pero masasaktan at masasaktan ka, pero valid yun. Valid ang feeling na masaktan. Pero pag hindi ka nag-move on, kasalanan mo yun. Move on na yan. Kain na tayo, makamove on. Hindi mo kasalanan magmahal. Ang kasalanan mo lang kung hindi mo kayang tanggapin at hindi ka mag-move on. Yun lang. Hindi ko naman. Oo, masarap magmahal kung Hugot yan. mapunta ka sa tamang tao. Hindi ko alam bro Makbal. Bro Makbal meron yan. Si Bro Bern special. Kunyari lang yan. Nawin ni Kuya Mako. Pasok lang ako nandyan ka. Yun lang. Wag mong lunurin yung sarili mo sa kanya. Kasi may buhay ka rin. Ganun lang, Kuya Bern. Ang dali lang mag-advise, pero kung siguro sa sarili ko din, pero kailangan mo din talaga tulungan yung sarili mo. Eh. Hindi mo pwedeng hindi tulungan yung sarili mo. Kasi ikaw yung kawawa pag di mo tinulungan yung sarili mo. Gusto mo po. Nagsisiksikan. May pa tayo kakain? Gusto mo na ba kumain? Kumain na lang. Ikaw? Kaya tayo mamaya na ako maligo. Ito, kasi ikaw yung iinom ng gamot eh. Bro Romel, manlalaki na lang tayo. Yun ang masama. Sinasabi, Si Kuya Bern. yun ang masama. Isipin mo na lang panaginip lang lahat, Bro Bern. Sabi ni Kuya Romel. Tama bro, Bern. Baka sa dami, Bro Maki, di makapili si Bro Bern. Tara, Bro Bern, ah. Ay, tara. Tara! Hirap yan. Pero yun nga, kailangan nyo talaga tulungan yung sarili mo. Siguro lahat naman nakaranas na ng ganyan. Hello sa lahat. Wala si Kuya Benji ah. Puyat pa siguro si Kuya Benji. Di maaga pa sa kanila, alas 6 pa lang. Si ate ano? Ate Sarah. Ate Sarah. Baka nakalive sila ano, kay Dani. Ay oo, kasi gantong oras yung live nila. Nagkaganito. Nandiyan pa ba si Nono? Wala kayong pasok, no? Nasaan lang liwanag Hindi ko nga alam. nitong landas Hindi ko alam pero ng iba to. aking buhay. Nagtugtog sa pabila. Isang api na pinagkaitan ng tadhana. Naiiyak-iyak na si Kuya Bon, kinantahan mo. Bakit ito ang palad ko? Luha ang siyang nakakamit. Hindi may kumakanta kasi dun sa ano, magpapatugtog. Sa kapal. Parang Jesus, tawa tuloy si Kuya Romel. Yung tugtog kasi dyan sa ano. Kanina paglakad ko dun papuntang palengke, yung mga sound, mga ganyan. Sunday Mga matanda, mga matatanda, nagluluto.
Happy Sunday, parang Jason. Ay, Kuya Happy Sunday sa Roy. lahat. Kuya Roy. Ayun na. Buhay sa tulad ko. Bro Roy, may galab shout out. Like Isang dan. Thumbs up. api. Sabi ni Kuya Roy. Ng tadhana. Advisean mo nga yan, Kuya Roy. Si Kuya Bern. Ito Bigyan mo ang ng bahay. advice. Na-request ko nga kay Kuya Danny kanta ko sa kanya. Kinatay naman. Ano? Kuya Bern, ayaw ko tumawa. Well, viewers, hello. Ay, Kuya Danilo Pesara, maganda. Hello, Kuya Danilo. May galap shoutout. Shoutout sa lahat. Bayad na ako sa lahat, ay bayad na ako sa mga utang ko na like ko paring Jason. Salamat, Kuya Roy. Busy si Kuya Roy. Bro Mel, amo. Kuya Roy, advisean mo nga yan si Kuya Bern kung ano magandang i-expect niyan ni Kuya Bern. Bro Roy. Nag-expect kasi si Kuya Bern eh. Ikaw, Kuya Roy, okay pa ba yung ano? Yung dun sa Bicol? Okay pa ba yung ehem-ehem sa Bicol? Pagod yan sa kakasayaw si Bro Roy. Sino ba yung meron din sinisinta na ka-work? Nag-aalangan lang, sabi ni Kuya Makbat. Bro, makiam. Tara, kaya na tayo pang nakalive. Kaya ba yan? Abot ba yun doon? Hmm? Dito na lang tayo tumakas. Saan? Ito? Sigurado ka? Walang mapapatungan yan doon. Ayun. Kasi mababa Ay, ka wait pa, lang. iinom Sige. ka ng gamot eh. Ayusin ko lang. Okay. Kain po tayo. Inom kasi kami ng gamot kaya nagluto ako kaagad. Hindi naman lahat dapat kasi wag paasa ang babae sa lalaki, di ba Ate Ami? Sabi ni Carmel. Kakatapos ko lang maglaba. Ano pala to? Tigasin. Ako, kasi bawal sa amin maglaba. Kada ligo namin laba. Sabi sa kanya, maligo sa sana, mauna. Ako yung last kasi yung mga sinot namin, laba ka agad. Kasi yung mga labahan namin, laban ni Bayaw. Tigasin si Kuya Roy ngayon. Hello sa live viewers natin. Ano yung ulam mga manananghalian ngayon? Kuya Makbal. Totoo yan, Ate Ami, madaling mag-advise, mahirap pag ikaw na ang nasa sitwasyon, sabi ni Kuya Makbal. Bro Makbal, sino nga ba? Kuya Makoy. Bro Roy, kumuha ka ng Tagalaba. Yung forever ba? Kuha ka daw Kuya Roy ng Tagalaba mo, sabi ni Kuya Makoy, yung forever daw. Ulam namin sinigang na baka parang, sarap yun. Sinigang na baka na may repolyo na may mais, sweet corn. Sarap. Tapos yung repolyo niya, yung ano lang, yung tamang patanggal na yung ano, yung hahanguin mo na yung kaldero, saka mo ilalagay yung repolyo. Harap nun, manamis-namis. Bro Roy, di ko na maalala, nabasa ko lang nung isang gabi. Di niya lang maalala, nabasa niya lang nung isang gabi. Bro, makirelax lang. Pag nakauwi ng Bicol, may Tagalaba na. Aray. Pag nakauwi ng Bicol, may Tagalaba na lang. Ala, yari ka ti. Gagawin ka palang Tagalaba ni Kuya Roy. Gagawin palang Tagalaba. Gagawin mo washing. Huwag mong gawing Tagalaba.
Dahil sinabi mo kaya Roy, may katulong na ako. Hindi pag makauwi ng Bicol, may tagilaban na. Dahil sinabi mo, ayaw mo pag nakauwi ng Bicol, may katulong na ako maglalaba. Kayo pa rin dalawa yung maglalaba. May, kasi, Hello Kuya Papi. maglalabas siya yung Oo. matulogin. Hello Kuya Papi. May lindol ba magaganap, Bro Roy? Lindol? Ikaw Bro Mel, kailan ka kukuha ng tagalaba? Kuya Papi, hi daw, sabi ni Kuya Makbal. Idol, hi. Bro Dennis Amo, sabi ni Kuya Roy. Kuya Papi. Paminta girl. Hello, love, love. Hello, buddy. Mag-grab shoutout. Hi daw, sabi ni Paminta girl. Yan si Bro Roy. Yung loobong loob, iwan ko lang. Sa labas. Bro Mac. Hello daw, sabi ni Kuya Papi. Hi, good morning, sabi ni Kuya Romel. Idol, hi, sabi ni Kuya Papi. Kuya Joe, amo ay. Amo Badit. Hello Badit. Yan si Badit, may tagalaban na yan. Bro Papi, hello. Bro Roy, hello. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, hi daw, sabi ni Badit. Miss Badit, hello, sabi ni Kuya Maki. Kuya Roy, hello, sabi ni Badit. Kuya Mark, hi, sabi ni Badit. 13 viewers, hello. Ano gawa Badit? Kamusta Badit yung Sunday mo? Parang kulang yung ano, yung pinag-hi mo Badit. Si Kuya Maki, hinay mo. Si Kuya Roy. Parang kulang Badit yung hinay mo Badit. Kuya Papi. Dito na, oh. Hello po Kuya Danilo. Dito. Hmm? Dito, oh. Kuya Makbal. Badit Kuya Danilo, hi. Kuya Papi, Kuya Born. Yun! Kasi kulang yung hinay mo eh. Hi daw, dit, sabi ni Kuya Born. Happy Sunday, Badit. Kuya Born, shout out, kamusta po, sabi ni Badit. 11 viewers natin. Hello. Ay, 12 na sila. Kuya Makbal, hi. Ay, lipat natin. Samahan nyo kaming kumain. Sana din wala ng signal. Ayun nga. Oh. Ayan. Oo, wag Saan lang. yung camera? Baka matakpan ko. Ayan. Okay lang, musta na. Sabi ni... Okay, ano yung upuan? Basta mo. Dito mo. Ay, sorry. Ox lang, musta. Sabi ni Kuya. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Sino nagsabi? Napakasakit na marinig. Parang gumaganyan yan. Sino nag-comment? Kuya Romel. Parang may gaganyan yan. Dapat Kuya pinasa mo. Man. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Sabi ni Kuya Romel. Kuya Bern, tagal nang di nagparamdam sa live ah. Sabi ni Badet. Pamintang durog. Sabi ni Kuya Papi. April Boys, Rino. Sabi ni Kuya Ro. Busy lang, Det. Sabi ni Kuya Bern. Kuya Papi, pamintang dahon ako. Tawa si Kuya Romel Bakit? sa'yo eh. Hindi nang durog. Hindi. Ano? Yung nag-ano. April Boy. April Boy Rino. Music, nabubuhay.
Ang busy lang ata sa buhay. Ito, okay pa? Busy sa iba, Kuya Bern. Sabi ni Budget. Iba yan. Busy yarn. Pamintang crack. Sabi ni Kuya Roy. Kain tayo. Goods pa ba yung Okay pa na kanin? to. Ito yung binili kagabi pero may sinain dyan. Sayang man kasi. Ayun pa daw. Kaya tingnan ko lang. Ako nakain yan ma. Hindi goods pa. Hindi konti lang makakain ko. Basta wag lang malipasan muna. Ako nakakain nga eh. Hindi Dito ko konti lang sa lang bago. kakainin ko kasi. Sutil talaga. Siyempre. Pag magbalik-balik ka sa CR, Kain tayo. sabay tayo. Kain po tayo, kain. Kain. Dito lang ako sa tabi-tabi muna. Kain tayo. Hindi pa makasunod Tayo ng kain. ano. Saan yung pansandok mo? Kuya Jong, agto ikaw bugas. Kasi sabi. Yan si Binso. Amuay! Ibang ano ba yan? Sabi ni Kuya Bern. Kuya Amuay, Ron. Vince. Hello. Vince Pero may Amo. agko. Wala Kuya Bern. Sabi lang. Kain. Bakit bugas? Sarap ng ulam namin. Parati ko naririnig sa inyo. Galunggong. Parati ko naririnig sa inyo. Ika bugas. Pwede pa sundo, Kuya Vince. Bugas. Ika bugas. Nagkakamana. Ano? Tinidor. Init or ba? Kain tayong Parang kulang ng lahat. asim. Sarap niyan Kuya Jong. Tengi sabaw. Galunggong. Gusto mo sabaw, Dek? Kargado ng gulay. Galunggong kargado ng gulay, oh. Yung binubulungan ba? Gusto mo Mm. sabaw? Masustansya yung ulam namin kailangan. Ang wala lang nito sili. Bawal. Baka magulit. Bawal si Yami. Siyempre kamatis. Ang sarap pa naman sana magkamay tsaka magsili. Kain po tayo lahat. Una na ako guys. Thank you Kuya Bern sa oras po. Thank you sa ano. Thank you sa time. Thank you, Kuya Born. Ate Amin gusto ko ng sabaw. Masakit kasi lalamunan ko. Sarap higop ng mainit na sabaw. Ay! Ang over yarn, Nilalamunan daw niya. Kasi sa ano, si Ami rin kasi may pinasak sa kanya na ano, natubo sa lalamunan niya. ano, ay masarap talaga yung sabaw. Madaming luya. Kaya nagsasabaw kami. Ay, si Kuya Hawk, hello. Sige, bro, burn. Sabi ni Kuya Romel. Masiram talaga di Dip. Masiram di si Jason magluto sa sinabawan. Pag una kong masiram si Jason. Masiram talaga dito, masiram si Jason. Masarap pa, ano, sinabawan. Madami ding specialty. Parang kunti lang ang isda na makakain ko. Bro, Roel. Nagalag siya. Ba't ako walang tinidor? Sa'yo kasi yan. Nasa akin man. Ayan o. Tara, bakbakan na. Masarap yan. Amil, sausawan ng kalamansi, patis, sili, parang gising gaya sa akin dito. Sinigang na baka with patis. Yun, sarap nun. Kaso Ay, bawal sarap nga nun. Kuya Roy. Pag ako Kuya Roy magsasawasaw ng ganun, kasi sabi si Kuya Roy, pag ako magsasawasaw ng ganun, maiinggit yan si Ami. Kaya parehas na lang kami ganito. Ang lakas ko pa naman Kuya Roy magsili. Mas malakas pa ako sa kanya magsili. Kaya na, ano ko eh. Maiinggit talaga ako pag may sili. Kaso bawal kasi uubo-ubo kasi ako nun. Sige bro, Warren, ingat. Sabi ni Kuya Maki. Aga-aga nagdadrama. Dito si Kambal pambihira. Sabi ni Kuya Hawk. Bro Hawk amo. Ingat lang Kuya Born. Bro Makoy. Bro Hawk. Yo. Lasing ata to si Kuya Hawk. Binati niya sarili niya. Umayos ka Kambal, hindi ako. Che. Ay bro Roy pala. Kain po. Kain tayong lahat. Kain, Vince. Ayun, o. Kain. Galunggong. Talbos ng kamote, kamatis. Yan. Sili na lang talaga kulang. Malamig. Ayo. Malamig. Ay, bro Roy pala. Ang late na naman ng comment section ko.
Yan naman. Kain po tayong lahat. Kain. Kulang na sa init. Ang tagal ng comment ni Kuya Roy, oh. Wait lang. Ayun, bro Born, ingat ka po dyan. Pagaling ka, bro. O, Kuya Born, pagaling ka. Grabe ang ano, taas ng parang roller coaster ang blood pressure ni Kuya Born. Shoutout Ate Ching. Baka nandyan si Ate Ching. Tsaka si Mama, hinanap nga ni Kuya Romel eh. Mm. Kain po tayo. Mhm. Ayan na, nawala na si Boy Takas. Sabi ni Kuya Ho. Alimutan ko yung vlog ko ah. Ayan, Kain na kami. pambihirang buhay kakambal. Sabi ni Alive. Kuya Romel. Sarap oh, galunggong. Sariwang galunggong. Ah, dito pa pala. Sabi ni Kuya Ho. May pasok kaya yung team ngayon. Alam mo, sabihin. Ano pa ba, Hebil? May pasok kayo, tol? Boy, takas ka na, bro Romel. Alam yung viewers sa doon. Kain po. Ate Bidang. Ate Bidang, kauntabi. Kaon, Ate Bidang. At ang ulam namin. Hinabawan galunggong. With talong, kamote. Idol loves ka talaga ni Bro Rovel. Hindi ka niya malilimutan. Sabi ni Kuya Papi. Maniwala ka dyan, Boy Kangaroo, Bro Roy. Sabi ni Kuya Romel. Tibidang, hello. Sabi ni Kuya Papi. Kain mo. Thank you, ate. Kuya Jason. Sabi ni Ate Bidang. Ate Bidang, point. Sarap niyan, kalamansi pang asim. Yun nga, Kuya Roy. Alamansi. Sarap talaga magsili. Alamansi yung inasim ko, Kuya Roy. Daming kalamansi. Kuya Papi Amo, sabi ni Ate Bidang. Pa-shoutout Ate Ami, isang tao lang ito. Shoutout kay Boy Takas, Boy Harang, Boy Bulaklak, Boy Jumper, Boy Dikit, Boy Mumu, Ang dami at na. Boy Harang. Alam na. Ang dami, Kuya Hook. Alam na kung sino. Kuya Romel, mega love shoutout, sabi ni Ate Bidang. Baka lasing na yan, idol. Yan yan. Sabi ni Kuya Romel. Tawa si Kuya Papi, oh. Oo, bro, Paps, ganyan ko kamahal yan. Bro, kambal kahit malaki pinagbago niya. Di ba, bro, Roy? Kuya Roy, naligo sila BG. Sabi ni Ate Bidang. Sa sapa. Hello, Ate Bidang, morning. Yan din ako magsabaw ng isda. Kalamansi pang asim ko. Para mas malasa kasi. Asan yung pang ano natin? Pang sandok nito. Bigla. Paparami talaga kain ko nito. Ito pa kanin, no? Ito na. Di ka naman nagkakain, ma. Magkakain ako. Konti-konti lang kasi. Lasing ka dyan, kambal, sabi ni Kuya Hok. Bakit hindi ka sumamatay na ligo? Sabi ni Kuya Roy. Tagal ko na narinig yung Bumili kasi sapa. kami ng ano, ng kanin kagabi. Kasi baka kapusin yung sinaing. Kasi yung kinain namin kagabi yung sinaing tanghali. Pero may sinaing man dito. Sabi ni Kuya Papi, matagal na daw naririnig yung sapa.
Hindi niya alam kung saan banda yan. Baka dun sa Balatan, kila Rica. Kasi dun yung may paliguan na sapa eh. Baka sa bato wala. Bata? Ha? Wala kang tubig yung sa atin, sa bato pa magkakaroon. Sapa nga sa atin, walang tubig. Sa Balatan yun. Baka kay Larika nga. Kila Rica yun. Di pa ako nakaligo dun. Sila nakaligo na dun. Wala na sapa. Kasi naliligo sila dun. Nung kasagsagan pa nung bahay ni Rica. Hindi pa naman ako nagbablog. Pero Di pa maganda. Maganda. Ako, di pa ako nakasama dun. Hmm. Sila lang naman. Pagtalo kambal sa kantsaban, wag yung lasing ang sasabihin. Pagtalo-talo, tanggapin mo na lang. Sabi ni Kuya ko. Kakatapos ko lang maglaba, Kuya Roy. Rory niya, good morning. Shoutout mo naman Ate Bidang si Kuya Roy dyan. Ay, lagi niya mga video ko lata. Nabuhay na naman yan sapa na yan. Nga sa sapa, na-miss ko na ang dating tambayan ng Team Hamog, ang sapa. Sa buhi daw sila. Oo. Malayo yan. Hindi Ay. ko alam yun yun. Hindi ko alam yun. Ay, oo, maganda nga yun. Lalabas yun sa ano eh. FYP. Hindi ko alam yun. May libre tap. Ay, yung cottage lang yung babayaran mo doon. Sumikat ka nung summer eh. Nawala si Boy Takas. Sabi ni Kuya Hawk. Mahilig kayo sa sapa. Ano meron doon? Sabi ni Kuya Rene. Ikot ko na sa bama. Oo, ito. Boy Takas. San ka na? Sabi ni Kuya. Kuya Rene, maganda daw. Sapa, maraming tilapia. Sabi ni Ate Bidang. Di pa yung nagda-live si Ate Bidang? Hindi ko alam. Hindi ka pa nagla-live Ate Bidang? Facebook yan, Ate Bidang. Sa Facebook ba? Sa YouTube, hindi. Hindi. Hi, Ate Jocelyn! Magandang tanghali, kain po. Hello, Ate Jocelyn Del Oro. Nawala si Bro Roy, nasan ka na? Kaya namin. Sa FB lang. Sa FB lang. Hanap na ko na. Nakita ko na sapa nyo. Ang luwag na. Sana naman tayo sa tilapia. Sa timpla mo, Bro Dennis, tilapia daw. Hindi ni Kuya Roy. Hello, Ma'am. Ngayon na. Alin? Sabag. Ma'am Jocelyn. Sabi ni Kuya ko. Shouty. Ma'am Jocelyn, hello po. Si Tibidang yan, Bro Roy. Sabi ni Kuya Papi. Sili na lang talaga kulang. Hindi lang tayo ubo-ubo talaga. Bigyan mo nga ito baso. Dagdagan mo. Sarap yun. Ang kutsara man ang kinuha, di naman nakakasandok. Wala tayong mga gamit. Kulang yung gamit dito. Oo, Bro Dennis, ang nag-aalok si Ate Bidang ng tilapia. Sabi ni Kuya Ro. Hello, good afternoon everyone. Binawugan. Tilapia Ate Bidang, binawugan. O sinarukan ni Kuya Bobby. Shoutout kay Kuya Bobby. Kain natin, Jocelyn. Shoutout kay nanay na nasa hospital. Baka nanonood siya. At sa anak niya. Shoutout sa inyo. Baka nanonood siya. Kuya Papi, hello. Lagi ko yung nakikita sa sapa.
Sa satellite ko, sabi ni Kuya Ren eh. Doon nga sa sapang madaming tilapia, sabi ni Ate Bidang. Ate Bidang shouty, sabi ni Ate Jocelyn. Sarap ay. Sis Jocelyn, sabi ni Kuya Papi. Yung ulam namin, kahit ayaw mo na, gusto pa eh. Ulam pa, may isda ma. Mm. Wala tayo, may mapapanis ka agad yan. Hanggang mamayang gabi yan. Pero Hindi pag naman kinamagan, panisin kasi may kamatis tayo. Hindi naman yun mapapanis kasi hindi naman masyadong mainit. Mm. Ang sarap nga. Gusto ko sa tilapia, kinilaw. Masarap, di ba bro, Papi? Bro Dennis, sabi ni Kuya Roy. Baka naman bilasa na yung tilapia tibidang. Sabi ni Kuya Papi. Sariwa ba sariwa? Masarap yung ano, yung bagong huli tapos ihawin na. Kasi ano? Sabaw? Yun na ata yung pinaka-the best eh. Ay, sabaw pala. Tapos dun kakakain sa, ano? Sa laot. Mm. Tapos yung tilapia, hindi mo na hugasan ng gusto. Kasi lang dala mo sa bahay. Tamya. Talo-talo na. Yan yung gusto niyo yung tilaw, sabi natin bidang. Ang mo tibidang, sabi ni Kuya Roy. Siyempre, pag tilaw sa riwa. Sariwa. Suka lang ata nakakapagluto sa kilaw, di ba? Pinapakuluan pa ba yan? Lamansi. Ha? Lamansi. Papakuluan? Hindi na? Yan pa. Unti-unti lang. Oh. Konti lang. Baka di ko na maubos. Hmm. Baka malaglag ang aking headset. Iyon, konti lang. Parang gusto ko na umuwi ng Kamsur. Sabi ni Kuya Roy. Uy, Kuya Roy. Para makita yung tilapia. Grabe ka, Kuya Roy ah. Tilapia lang pala magpapauwi sa'yo sa Kamsur. Paano naman ang... Kain tayo guys, pritong talong. Ulam daw ni Ate Bidang. Makatikim nga ng tilapia ng batong Kamsur, sabi ni Kuya Roy. Hindi na nahihimis Kuya Papi. Pagod. Sabi ni Ate Bidang. Ito si Kuya Roy oh. Sarap. Kung may ihawan lang ha dito, sabi itong ihawin. Bukas pusit ko lutuin. Papak ka mo na, ano? Oo nga. Daming ulam. Ang sarap kasi yung sabaw eh. Inumin. Ayan yung sabaw oh. Iniinom ko. Yung anak kaya natin, kamusta? Mala, di nagkukumin sa live ko. Busy yun eh. Nagtitiktok. Panay pinapauwi na kami ng anak namin. Tatanong lang kung kailan kami uwi. 3 weeks pa kami dito. Di mo pa sure.
Hindi, yun yung sabi. Pag after 3 weeks, pwede na. Di mo nga sure yan. Eh, Kasi kung may mga follow-up check-up tayo, di ba natanggal na? Kasi isang linggo pa. Ano, umuwi pa tayo, pamasahe mo. sama mo nga parin Jason sa vlog kung saang terminal, ano sasakayan, saan papunta at saan bababa para lang may idea ako. Pag pumunta ng Kamsur. Sabi, Sa PITX lang, Pero, Kuya Mel? Papi. Si Kuya Papi. Sa PITX po, madami na pong bus dyan. Pagpasok po ng PITX, taas ka second floor, tapos saan mo gagaling? Saan po manggagaling kay Papi? Depende kasi yan. Pag PITX, yun lang, ang dami ng bus dyan. Pero yun nga lang, pwede ka naman magpasundo, Kuya Papi. Pwede kang magkubaw. Pwede kang mag-PITX. Pwede talaga ko, Kubaw, babadami. PITX. Tapos yung sasakyan mo, mga biyayang Ligaspi. Ligaspi, Sorsogon. Huwag kang sasakay ng biyayang Naga. Dapat yung masakyan mo, yung biyayang Ligaspi o Sorsogon. Masarap sigang tilapia, lagyan ng pechay. Tapos, Oo, kung Kuya alimbawa Roy. pupunta ka sa Bato, ang baba mo, crossing Bato. Tara, Kuya Roy, uwi na tayo ng Kamsur. Sabi ni Ate Jocelyn. Ay, sa Cavite. Sakay ka, Kuya Papi. PITX. PITX, Kuya Papi. Sa PITX, PITX po. akyat ka lang ng second floor, mag-escalator ka, akyat ka ng second floor, tapos pakanan ka, dito sa kanan. Ituturo naman po yung mga biyaheng Bicol, nandun po Kung yung sa gusto mo naman pinakadulo. na magandang sakyan na bus, na may kamahalan pero maganda, pwede kang mag-isarog. Pero Isarog, Piña Francia, Yan ang kaya maganda. Alps. Yan. Mga Alps. maganda yung sasakyan na yan. Di tagtag. Hmm. Sabay ka na sa akin, bro, Dennis, sabi ni Kuya Roy. O Kuya Roy, masarap yan. Tapos Isarog. madami kamatis. Ma'am Jocelyn, taga Bicol ka, Cuba. Ay, sa Cubao daw sumasakay si Ate Jocelyn. Ako bang marami sa Cubao, pero kung galing kang Cavite, PITX ka na lang. Pagbaba mo, Kuya, ay pag sakay mo PITX, bababa ka sa Bato. Bato. Kung alimbawa, Bato ka pupunta. Kung sa amin ka naman pupunta, baba ka ng Nabwa. Kung sa lugar namin. Pag kila Ate Bidang, doon Pag sa kila Ate Masuli. Bidang. Masuli ba yun? Crossing Bato. Sa crossing ng Bato, yun. Susunduin ka na lang doon. Kasi walang diretsong dadaan doon. Karamuan. Naga kayo. Naga, may mga biyayang karamuan doon, Ate Jocelyn. Nakapunta na ako dyan, Ate Jocelyn, sa Garchiturin na saka sa Maligaya ba yun? Lugar nila Tiloyan. Maganda sa Karamuan, daming white beach dyan. Magaling na si Ame. Nagbabalak ako pumunta ng Catanduanes. Doon ako magbablog. Pag okay na siya. Mas malapit daw Kasi- sila Ate Jocelyn sa Cubao, Pasadam. Oo. Sabi ni Kasi Kuya. may, yung pinsan ko may kamag-anak doon. May tutuluyan kami doon. Pero yung vlog natin doon ay ano, mga tanawin. Sakayan mo lang, Kuya Papi, Bicol Isarog, kaya Piña Francia yan, yung relax ang upuan yan. Hindi yan masyadong tagtag. Tsaka Alps, yan lang talaga marirecommend namin na sakyan. May kamahalan lang. Kasi kami, sinasakyan talaga kasi namin yung super lanes kasi Dadaan doon. dadaan dun sa bahay. Tapos, minsan pag hindi kami nakakuha ng reservation ng super lanes, nag-a-Alps kami. Doon din kami sa Bato sumasakay. May kamahalan nga lang din. Tsaka malayo sa amin, magpapahatid pa kami. Yung Superlines, 950, aircon na. Yun doon na sa harap ng bahay namin talaga siya. yung Doon Alps lang kami naman, sasakay. Yung Alps may sa 1 Bato. to 1-1. Yung 1 to may CR na yun. Pero yung 1 to, nako. Kain to. Kain, Nakontak na kayo? Kalahati lang. sarado. Bumili na lang ako dun sa unahan. Kalahati. Kalahating galon lang. May bit-bit pa ako eh. Okay na to. Okay na to. May extra kang galong doon. Oh, kunin mo yung isa doon. Mamaya na lang. Di marami pa naman to eh. Kain, kumain ka na. Sarado linggo eh. Kumain ka na?
Yung gamot ko, kakain pa lang, bilang ko natin. Hmm. Nakapaya ko, isang linggo na, hindi nagtrabaho, paguputok lang kahapon. Hmm. Dito, kuha ka ng galunggong. Hospital sana, wasa. Sa bawah ko galunggong. Kawawa mga bata. Botasa. Sa Sampalok ko, sa linggo to. Hmm. Ganun din. Botasa. Hindi ka nagpa-check To. doon sa pamana? Ito naman, pinuto ko kahapon, pinagtsagaan ko na talaga, pagod na Hindi, ako. hindi ka pumunta ng pamana. Hindi, ako lang nagagamot. Ganda rin, may ako. Ah, Botasa. Ito ka dito. hindi, dun. Galunggong. Hindi ba, Wala. pumasok. Pumasok. Hmm. Pinapaano sa mga bata. Hmm. Kailan ang ano nyo? Pagkatapos Balik ng ako sa check-up. Webes eh. Balik ka pa? Matagal-tagal pa. Tagaan nyo lang. 3 linggo pa. Kaya di pa ako makakain ng maayos eh. Kunti-kunti lang ang subo. Hindi pa makabuka ang bibig. Bahay lang, pinapain para makatrabaho lang. Hmm. Oo. Tatlo na pumupunta sa akin, hindi naman ako makagano. Inuman mo kasing gamot. Mabilis lang yan pag may gamot. Walang gumagamot, sarili ko. Libre sa pamana, di ka nagpapa-check up doon. Walang benta lang. Ano ba? Dito na ako. Sige. Ay, pasensya na po. Kababayan mo pala si Tido, taga-Karamuan din si Tido, sabi ni Kuya Roy. O kababayan ko si Tido. Kamag-anak kami dyan sa Garchitorena, kami ni Ate Jocelyn. Doon ako kay Ate Bidang. Ay, doon ka nga sa Masuli bababa. Masuli. Kuya Papi. Anong lugar nila? Ano yung pinuntan nyo dun sa Gatchitorina mismo? Anong pangalan? Garchitorena mismo, pumunta din kami doon. Ano yung Sa pinaka... bayan. Kasi may mga lugar-lugar yan. Pumunta kami may palengke doon eh, Garchitorena, pumunta sa bayan. Pero yung pinagtira namin, Maligaya lang naalala ko eh. Raymond, may sleeping bus. Sinakayan ni Kuya Noli. Relax ka talaga doon, bro. Dennis Solomon. Wag. Hindi ko alam, Kuya Roy. Parang hindi ko Kasi ma-recommend yan. Ang may mga sleeper nagkwento. bus. May mga, Tagtag kasi. may mga nagkwento, ano eh, kakahilo daw. Oo, kasi hindi Kasi ko ma-recommend yung sleeper bus, Hindi Kuya ka naman Roy. makaupo na tuwid. Oo. Makaupo naman ganyan. Higa ka lang. Tapos, mabuti kung yung daanan smooth. Ang Oo. daming lubak Eh, eh. yung daan ng papunta sa amin, naku, parang dinaanan ni Badyola. Pag dito pa lang sa Quezon Province, medyo okay. Hindi. Pag pumasok ka na ng Kamsor, Palabas ka ng Kamsur, pagpasok mo, pagpasok mo ng, pag San Pablo ka na, San Pablo ba yun? Paglagpas mo ng Kamsur, papasok ng Quezon, grabe ang lubak. Hindi ko marirecommend yun, Kuya Roy. Wala yata sa PITS nun, Bro Roy. Meron po, Kuya Papi, kaso hindi ko talaga ma-recommend yung sleeper bus na yun. doon ka na lang sa nakaupo. Nakaupo na lang, Kuya Papi, sa Piña Francia, kaya sa ano, ay, Piña Francia, tsaka ano ba yun? Yung sinabi ko, Isarog? Isarog. Isa lang din naman Yeah. yun. Yung Isarog sa Kapin Pransya, malawak siya, tapos pwede mo siyang i-slide na nakaganyan ka. Crossing Bato, Kuya Papi. Ate Bidang, hello, sabi ni Kuya Mako. Pwede Sa mo siyang Sampaloc i-slide na yung Bro parang- Dennis, doon sumakay si Kuya Dennis. Nakahiga. Oo, sa yung Raymond. Balik mo, dito lang sa unan namin. Meron din Kuya Roy sa PITX, meron din sa Kabaw, Cubao, meron din ang pinaka-terminal nila dito sa Sampaloc. Sampaloc. Diyan lang, kasi nung nakaraan sinama namin si nanay. Diyan kami Diyan yung sumakay. bumaba. Oo. Hi Kuya Mak, sabi natin bilang, hindi ko alam yun, hindi ko sanay. Hindi ko sanay mamasahe. Yun ang may maano pangit doon. Hindi ko tama bang term na yun yung pangit na ano. Kasi hindi smooth ang daanan papuntang Bicol, Kuya Papi. Ang daming lubak. Hindi ka makapaupo. Higa ka lang talaga. Pwede ka umupo kaso hindi makakasandal kasi higa nga siya. Datari ko nga sana yun. Kasi may nagpinto sa akin na kakaano daw, kakahilo. Hindi ka makaupo basa-basa yun. Kuya Ron na lang magpasama ka, Kuya Papi, sabi natin. Yung mga tropa kong mga taga Bicol sa amin sa Cavite, puro taga Katanduanes. Doon ako
nakarating. Ganda dyan sa Katanduanes. Isa yan, Ang pupuntahan ko sa Katanduan is doon sa ano, Barangay Bato, yan Kuya Papi, isa yan sa dream na ano ko, lugar. Birak. Punta ng Birak, tapos puntang Bato. Katanduanes, yan. Isa yan. Ang pinakauna kong gustong puntahan yun, Batanes yan. Isa yan. Pero pangalawa, Bohol eh. Kila Idol Franstar. Yan yung pinakagusto kong puntahan. Bohol. Siyempre, mangangarap lang din naman tayo. Noong May nga sana, nasa Katanduan sana ako nung May. Kaso, nasa Maynila kami namin. Doon kami sa Pandan. Pista dun eh, pista. Barangay Bato din ang Bato pupuntahan nila. Pinsan niya. Doon. At mga viewers pati yun, mga nanonood. Mayroon sila, yung ibang kamag-anak na dito sa ano, Caloocan, mga nanonood sila. Nagulat nga yung pinsan ko, doon sa Caloocan. Hindi niya pa alam na nagbablog kami. Nakita niya raw, laging pinapanood doon nung tito niya, si Pula. Tingnan ko nga yung pinapanood mo kung sino yan. Sabi niya, pinsan ko yan eh. Yung pinapanood mo, lagi raw nanonood. Araw-araw, si Pula. Pinsan ko yung pinapanood mo na yan. Hindi, sabi. Mga taga-Katandaan, pero dyan sila sa Caloocan yung iba. Yan si Tilo. Hi Tilo, kain. Ayun si Tilo. I-comment mo nga Tilo yung barangay mo kasi si ate ano, Jocelyn. ate Jocelyn taga Karamuan. Nakalimutan ko na kasi yung sinabi yan ni Tilo na ano eh. Kain Tilo, kain. Hindi kabit ako bro Roy. Pero tropa doon sa amin taga Bicol. Kami ni Kuya Papi. Tawid dagat yan eh. Hindi ba Karamuan? Anong ulam po? Tulong mo. Ano ba paano ba sabihin to? Galunggong na may sabaw na may kamoting talbos ng kamote. Sinabawan na galunggong na may kalamansi. Ano daw lugar niya, Lo? Kasi si Ate Jocelyn taga dyan din sa... Hirap pa siya nagpulong mo. Ang layo ka. Di ba pinuntan na yun nila Kuya Noli? Lugar nila Tilo. Boss Tilo, amo. Sa akin, ano yan? Tuyo? Tuyo ba yan, Lo? Ulam mo? Wala kang pasok. Wala daw kayo pasok, Lo. Ibidang di ako sumama sa sapa. Sabi ni Kuya Papi. San ka sa Cavite, bro? Sabi ni Kuya Roy. Nasa Imus pala si Kuya Papi. Lapit lang pala. Malapit ka ata Kuya Papi kay Diwata. Di ba si Diwata nandyan na? Wala po. Abangan nyo yung vlog ko kay Diwata baka sa Anwibi. Kasi nasa Cavite kami niyan. Si Bayaw, day off. Birthday niya din. Birthday niya sa 8. Tapos doon magsiselebrate sa Cavite. Sabi ko sa kanya, pag 9, puntaan namin si Diwata doon sa ano, Gentry. Magbablog ako doon. Gentry ba si Diwata? Akala ko sa Imus. Gentry. Gentry pala. General Trias. Torta daw, Torta daw ang ulam niya, Tilo. Malapit ka lang pala, sabi ni Kuya Roy. Diwata yung kasama ni Pot. Hindi yun. Sino? May Diwata kasi doon na nagdiwa-diwataan. Saan? Si Juban naman yun. Saan yan? Yung kasama ni Pot-Pot doon. Ah, Si Juban.
Si Diwata Pares overload. Mhm. Ang iba naman yun. Bait-bait yun sa ano, punong kausap namin. Diyan Yan, 3 yan years pala, medyo malayo. pag sa amateur pala, pag nagja-judge, nilalaglag yung mga kapatid ko nun eh. Yung kwento niya, ang gagaling doon ng kapatid ko. Tapos sabi ng kapatid ko, nilalaglag kami niyan. Oo, totoo naman. Ako nung kaharap ko, bait-bait na ano. Medyo malayo daw. Pinagpuprotesta pa daw sila nun eh. Pag sa amateuran, yung giban na yun. Malayo daw yung gender, sabi niya. Kuya Papi. Nakansa kami Kuya Papi. Sabi ng kapatid, plastic yun. Kuya Papi, hayaan natin yung mga dalaga at binata maligo sa sapa. Malayo po kasi yun, Kuya. Hihingalin ako maglakad. Sabi ni Ate Papi. Ay, sabi ni Kuya Papi, ano ba sinabi ko, Ate? Pag sa wabas punta Bicol, Yan, pwede rin. nakakahiga ka na matulog. Pwede rin Masakit pagsawa. Masakit sa ulo, Kuya ho, pag nakahiga. Di kahit yung ano lang, nakaupo lang kuya ko. Kasi yung upuan nun, napapahiga naman. Ako napabalik-balik Ganyan. talaga, napabalik-balik talaga Manila, hindi ko talaga yun marirecommend. Kasi matatagtag ka eh. Pangat ang kalsada Biglang talaga. kakalabog. Hindi ka makakaayos ng tulog. Buti kung yung daanan ng Bicol, tulad ng Sorsogon, Oo. na talaga, Is- pwede yun, yung nakahiga. Pero kung Bicol lang, ay naku. Kahit taga Bicol ako, talaga. Kahit problem? Si Kuya rin, nakapunta na. Alam na yung daanan. Oo. Hindi ko talaga marirecommend sa pabalik-balik Kung natin hindi sa lang Manila. maganda yung sasakyan ni Kuya Born, kaya ang lubak eh. Nakahiga ka na, may music ka pa, may banda pa sa unahan, ayos. Relax ka talaga. Libing. Tapos may naglalakad. Comment nun. Kuya Papi. Libing, tapos may umiiyak sa likod. Yung ang alam ko kasi sinaklan ni Kuya Noli yun. Yata. Sabi ni Kuya. Hindi ko talaga ma-recommend Kuya ho. Tag-tag talaga yan. Pero Pero kung gusto po i-try, walang masama. Lang, para Pero may kwento yung ano, may kwento yung hindi ko alam mo. Tapos baka, pagbalik, pag di mo magustuhan yung nakahiga, pagbalik nakaupo naman. pwede. Pwede yun. Kaso baka, Para may ano, anong kwento ng Bicol mo. anong kwentong bus mo? may turot. may tugtog sa unahan. Eh di, tanod muna, may tanod sa unahan. May musikero. May umiiyak. May umiiyak sa likod. Pamilya ka. Tama tuloy si Kuya Roy. Napakomento na si Kuya Makoy. Kuya Maki, oh. Kuya Maki. Ako nga, kahit nakaupo ako doon sa bus, pag bumiyaya ko, pagdating ko, namamaga yung pa ako. Manas. Manas. Pero di naman sa pag ano ng software. Mura nga pero tagtag. Tagtag. Eh, yung, Pero magagaling din yung driver. yung daanan Yun ang lang ano ang sa problema. lens. Pero kung yung, maganda yung driver, mga Pero- ano. yung daanan sa atin magawa katulad ng Sorsogon, Ay. naku, kahit umuwi, Kahit pabalik-balik araw-araw ko. pa po Maynila, Manila, hindi sa, nakakasakit lang ng katawan yung pag ano eh, tagtag eh. tagtag. Yun lang talaga. Ako dati nga nung nagmotor ako, naku. Parang ayaw ko nang ulitin yung magmotor po Maynila. Depende siguro sa sa ano, sa motor. Yung motor mo kasi ano lang, yung Natry ko na yung One- Inmax. Ni Tito Jun. Magdamag kami dun sa pistahan. Tapos kinaumagan, nag-swimming. Pagdating ko dun sa kanila, i-drive mo muna ako, biglaan kaming uwi, yung Maynila. Muntik pa kami na ma-aksidente na. Nakatulog siya, bandang gumaka kami. Okay na siya. May trangkaso, nilalagnat siya. Galing kaming Bicol. Di pinaspasan ko na. Umalis kami ng ng alas 2. Ay, alas 4.
Pa alas 4 pala, umalis kami dun sa Bicol. Alas 4. Mga bandang alas 7, nasa ano na kami, nasa Bicol ang manok na. Inabutan kami ng ulan. Hmm. Bibilang mo, ilang oras yun? 4, 5, 6, 7. Talagang arorot kami. Eh mag-8 na rin pala, mag-4 oras din. Kasi nag-shortcut kami. Nagtutuan rin. Lagyan mo nga konti pang sabaw. Sarap po nilagyan ng sabaw eh. Tapos pagdating doon na ulanan, nakipagpalit. Ako na mag-drive, sabi niya. Tapos nilagnat na naman. Hindi, okay na kasi naulanan nga kami, na-response siya. Pero Siya na nag-drive. pero yung Inmax maganda talaga Ay, yan. oo, maganda. Basta automatic. Basta automatic. Kasi malapad Hindi ang masakit sa katawan. malapad ang Gulo. upuan eh. Malapad ang upuan. Tsaka hindi ka kakambyo naman. Pagdating naman namin, ano na, inantok na. Pagdating kong Lucena, umubertik ako dun sa bus. Paspas kami. Kasi siya may kapote, ako wala, umuulan. Ako wala akong, basa na talaga ang pagtalon ko. Yung beast ko, kasi dinala ko yung beast ko noon. Kasi may rider ako na, may group kong rider. Pag overtake kong ganyan, hindi ko na malaya na antok na ako. Talagang pinano ko na. Buti na lang di ako binusinan ng bus. Kung bumisahan na sa akin, gulat ako. Hindi lang akong gagawin. Yan. Yari. Kwento ka na lang sana pala. Buti na lang, nagbusina siya. Nakalagpas na. Nakalagpas doon. Walang Yun. lubak, bilisan pagtakbo ng sasakyan yan. Ang Kuya Roy. technique ay ng mga driver. Pag walang lubak, Para di masyado antal. sabi ni Kuya Pag Roy. maganda yung sasakyan. Oo. Pero kung sasakyan mo karag-karag na, Bro Roy, Baka Laguna ka, di magkalas-kalas. ba? Sabi ni Kuya Papi. O Bro Dennis, Laguna, ang Pero- work ko. kasi tulad dyan, di ba yung sa daanan ng kalsada, pag yung may mga, pag ganyan-ganyan, yung mga, yung pag ganyan-ganyan, guhit-guhit, Ah, pag dahan-dahan ka doon, tag-tag, pero pag mabilis, di mo mararamdaman. Sabi ni Tilo, Kuya Jason, kailan ka uwi? Malapit na kaya yung yung pinapasikaso ko sa'yo. Asikasuhin natin. Mga 3 weeks palo. 3 Ako weeks bahala pa sa'yo, kami huwag kang dito. mano. Kung kailangan ng papel, ako na bibili. Ako na bibili ng papel. Hello, Basta sabi ni Kuya Maki. matulungan kita. Paring Jason, shout out. Kalakas Kalakas, TVP. hello ko, Kuya Kalakas. Long time no see. Magandang tanghali. Sana pumasok din si Kuya Teddy para magkita kami doon sa Basta asawa mo. doon sa Camp Krami. Okay na okay po kuya. At goods na. Ito, nakakaano na din. Kaso hindi pa masyadong makatawa ng hindi mabuka yung bibig. Goods na po. Ito, nandito lang. Yan si Tilo. Hintayin natin kami dito Tilo. Ayan po. Wala siyang tahi sa labas. Sa loob Sa lang loob. talaga siya. Kaya medyo masakit talaga. Pero goods naman. Kalakas, hello, sabi ni Ate Hello. Ida. Ayusin mo lo yung yung pinapayos ko sa'yo. Para pag dating namin pa-enroll kita. Kung wala kang pera pambili ng papel, gamit, ako na bibili. Tulungan kita. Goods na goods. Ako na bibili ng gamit mo. Hindi, Basta ayusin mo lang pag-aaral mo. hindi lang makakain pa ng matitigas. Kasi nga, kahit wala siyang hiwa sa ganito, kasi ito yung tenga, di ba? Pag naano talaga yung tenga mo, hindi makabuka-buka yung bibig. Binawasan yung dito yun, yung tinapalo yung cartilage. Dito, kumuha sila ng kaunti. Dito lang, hindi naman daw yan kita. Kasi konting-konti lang. Yun yung tinapal doon sa buhay. 11 viewers, hello. Kalakas, mega love shoutout daw po. Sabi ni Kuya Maki. Yan si Tilo. Kuya Maki, kain po tayo. Mag-aaral si Tilo ng high school o college? Sa ano po, yung Dun- ALS, Doon po sa pinag-anuhan ni pinag-aralan Jason, ko, mag-aals din nag-ALS po. siya. Kasi sa Bato din naman yun eh. Sa bato. Kaya di naman magastos yun. Sa Bato High.
Kaya sabi ko sa kanya, kung natapos niya yung elementary niya, ang kailangan lang naman yung card ng elementary. Para pag yan sa sa ALS, yung enrollan niya ay Junior, junior high. high, Kasi pag wala siyang diploma o ano nung elementary, magsisimula siya. magsisimula. Alam mo, di siya nakagraduate ng elementary. Yung unang i-exam niya, elementary, ngayong taon. Pag napasan niya yung elementary ngayong taon, junior high. Pag exam na naman sunod taon, Senior makapasa high sa junior high, senior high na. 3 exam. Sa akin tapos na lahat. Nakaraos na. May tunay na akong diploma. Kaya sabi ko sa kanya, kasi Opo, sabi ako ni nga, Kuya. natsagaan ko. Gusto ko rin ko siyang tulungan kasi gusto niya na nagkwento kasi yan na gusto niya rin makapagtrabaho ng medyo magaan-gaan. Kasi nahihirapan na rin siya sa Pero talaga yung laging nagpapala. Tapos lagi daw siyang walang pera. Kaya sabi sa kanya, mag-aral siya. Kung gusto niyang maging magaan yung buhay niya. Kasi, Advice ko lang sa kanya. pero hindi ko naman inaano yung, siyempre iba-iba kasi yung iba-iba yung naranasan, kaya yung may mga hindi nakapagtapos katulad mo na maraming inuna, kaya nahuli yung pag-aaral. Pero hanggat maaari talaga, kung kayang mag-aral, mag-aral. Aral. Kasi para Kasi- sa akin, mas madami ang opportunity pag meron kang diploma. Pwede kang pumili ng work mo, pwede kang mag-apply kung ano yung natapos mo. Pag Kasi wala kang diploma, wala ramdam ko kang yung kwento ni choice. Tilo. Ramdam ko yung kwento niya. Pag wala kang diploma talaga, Wala magtataga kang ka. choice talaga. Wala Kahit kang anong choice. trabaho, hilain ka kung saan, hilain kung saan. Hmm. Wala kang Pero benepisyo. mas ganyan. maganda yung mayroon. Ako di ako naniniwala na Kaya yun Yan. nga, kahit, daw di mo na mag-aral. kaya hanggat maaari talaga kung kaya Inuna ko ko lang yung mga mag-aral. para makatulong. Pero tinapos yung Kaya pag-aaral. ni si Jason, no, kahit pa paano, tinapos niya pa rin. Kasi may pangarap pa rin siya. Kahit medyo, Yung pangarap ko talaga sundalo. Kaya sabi ko nga kay Yami, kaso ayaw. hindi Pasok sana ako ng Kapgo kasi overage na ako Overage. Pasok ko muna ako ng Kapgo kasi may papel na akong tunay. Kung sakali, mali natin ma-regular. Di pwede naman, di naman yung habang buhay Kapgo ka Pag maganda yung performance mo kaya mapalaban, tapos makasurvive, pwede kasing maging maging regular. tanungin nga natin si Kuya Ho kung totoo yan. Totoo yan, kasi may nagsabi sa akin yan. Correct, sabi ni Kuya pa, mabuti naman, okay na kayo, mabuti ang Panginoon. Ingat lagi, palagi magpasalamat at manalangin. Enjoy watching everyone. Thank you, Kuya Kalakas. Thank you so much po. Opo, grabe talaga. Madami talaga ang prayers talaga, kaya siguro malakas tayo. Thank you so much po. Ayun, sabi ko kay Tilo, kung gusto niya talaga, kung gusto niya. Pero di ko siya pinipilit. Gusto ko siyang tulungan, kung kulang siya ng gamit, tulungan ko siya. Pero hindi yun yung lang yung kaya kong may tulong sa kanya. Para matupad niya rin yung gusto niya. Kasi yun nga, hindi habang buhay na magkakasama kami. Hindi habang buhay na magkakasama kami. Kasi yung magkakapatid nga, dumarating yung panahon na Nag-asawa. naghihiwa-hiwalay. Talagang hindi habang buhay na magkakasama yung team o kung sino man. Kaya dapat mayroon siyang para kung sakali man dumating yung time na yon, mag-Maynila siya. Mayroon siyang diplomang ihaharap na ibibigay pag nag-apply siya. Sabi ni Kuya Papi, kung gusto mo ng instant diploma, punta ka rekto, mamili ka kung saan mo gusto Wag. mag-diploma. Huwag kang magrekto kasi naranasan ko na yan. Naranasan ko na nagrekto ko. Nung time mariregular ako, hindi ko mabigay yung diploma ko. Totoo yun, nagrekto ko. Kaya nga sabi ko nga, di ko natapos yung elementary ko, pero nagtrabaho sa mga company. Naranasan ko lang mag-construction dito na sa dito na pabay project ka. Di talaga ako marunong sa sa gawain Skill. construction. Wala akong skill. Pero lahat puro company yung pinagtrabuhan ko. Mga kasabayan ko may mga tunay silang diploma pero ako bilis kong matanggap. Dami kong pinagtrabuhan puro company. Kaso nung mariregular na ako, hindi ko maibigay yung regular. Ay yung yung original.
Kasi matitris nila na ano, na PK yun. Ilang beses ako nag-graduate sa Rito, 3 beses. Pero ngayon, Oo. ano na talaga? Unang pinagawa ko, Pinutuhanan mo na. totoo na, unang pinagawa kong diploma, yun kay Pula. Pinagawa ko yun. Ang totoo. Nung pangalawang pinagawa ko, sa kanya. Ha? Yung sa'yo. Ano ba? Yung diploma mo noon. Pinagawa. Hiniram ko ba yun? Pinagawa ko yun. Ah, hiniram mo lang. Oo. Akala ko, pinagawan mo Hindi, ako. yung sa'yo. Dinala ko yung sa'yo. Alam ko Kuya Mac, isa ni pinagaya Kuya ko. Kalakas. Ate Bidang, shoutout po. Kuya Papi, ako nagpagawa din diploma sa Recto. Seryoso ka, Ate Bidang. Hindi dati kasi talaga. Dati yun, ngayon Yung hindi mga na. hindi talaga nakatapos Oo. talaga gusto mag-Maynila. Yung talaga kasi, syempre, di ko alam, basta hirap ng buhay dati, naririnig sa, hanggang ngayon sa Recto, madami pa rin eh. Kailangan disidido si Tilo. Oo, Kasi sayang kung hanggang umpisa lang tapos ayawan na agad, sabi ni Kuya Papi. Pwede magpagawa diploma, gamitin nga lang sa pag-apply ng trabaho. Yun nga po, mahirap kasi. pero maano din, masakit Tapos din sa, Pag natris, hindi, may kaso pa. maggaganyan ka, pero masakit din sa loob mo na magsisinungaling ka. Parang hindi mo rin makakaya. Ilang taon, ganun. Kaya So, yun, nagsikap talaga siya na nag-aaral Nung time talaga. talaga mariregular na ako doon. Doon ako nagsisi. Sana Na nagtapos dapat, ka. noon pa lang. Pero nagtatrabaho ko noon kasi yung ALS noon dito, baga Santa Misa, kada Sabado lang. Yun nga, yun yung sinabi Di ko lang sa ako kanya nakinig dati. sa kanya. Sinabi ko sa kanya, Kada Sabado lang. pagpasok niya ng company, sabi Eh, ko, tagal ko. 5 years ako sa company. sabi ko, mag-aral ka dito ng ALS. Matagal ko na yung sinasabi sa kanya. Sabi niya, yun, parang di ko kaya, ganyan. Kasi Sabi ko, yung isip ko noon, talagang pasok, pati nga linggo, pinapasokan ko. yung isip mo kasi nun, kumita. Kumita. Kasi yung mga kapatid mo nga nag-aaral. Papadala ko kila Pula, nag-aaral pala si Pula noon. Ay di na. Nung nag-aaral pala si Pula, nasa ano pa ako noon. Nasa Kabuyong tatrabaho. Tapos naglipat ako sa ano, yan sa Del Monte dito sa ano, Pasig. Tagal ko rin dyan. Sabi ni Ate Bidang, opo Kuya Papi, nagpagawa ako doon. Hindi ko po kasi nakuha yung diploma kasi dami utang sa school. Sabi Yan ang niya, problema yun sa nga yun. school eh. Yan nga yun. Maraming nawalan ng hindi na pagpatuloy yung pangarap dahil sa ganyan. May utang, din nila binibigay. Yan ba't ganun yung ano sa school? Dati yun, pero Tulad ngayon, ni bawal Mama. na. Tulad ni Mama. Kung kailan ganyan na siya, may edad na, malalaki na kami, nakuha niya yung diploma. No, dahil lang yun sa ano, dahil lang sa utang sa ano, Sa school. sa school. Yun pala yung diploma, nandun naman. Nandun nga, kaso Nakuha lang nung may pinuntan si Mama doon sa school na may kukunin na diploma ata ni Kuya Eric, yung pinsan ko. Ang binigay sa kanya, yung diploma niya. Nandun pa rin yung diploma ni Mama. Dapat, nakapag ano sa akin si Mama, nakapagtrabaho din nung ka-anoan pa. sa kabataan malupit pa. ka na talaga Ate Bidang, di mo na kailangan ng diploma, sabi ni Kuya Kalakas. Kuya Ramel, hello. Oo nga, Di ba nung nga. Kuya Jason noon hindi ibibigay Oo, pag may utang? Yun ibibigay. talaga. Nangyari nga Kaya- kay Mama, Kaya karamihan ng pupunta ng Maynila, magtatrabaho, katrabaho. pupunta muna ng recto nga. Kasi nga, gawa nga ng, Kaya sabi ni Hindi Mama, naman dala-dala pagbigay yun. daw sa kanya nung diploma niya. Ngayon, nung nakarang taon pa lang, niyakap niya rin yung diploma niya eh. Kasi dahil doon, hindi siya nakapagtrabaho ng ano, nag-aral. Tulong. Hanggang sa nakapag-asawa na. Eh yung plano ni Mama kasi magaling kumanta si Mama. magja-Japan sana yun. Gusto niya sana nung mag-ibang bansa. Kaso walang diploma. Dahil Magja-Japan sa sana daw yun eh. papel na yan, nakakarampot na yan na Pinagpaguran mo din naman. pag hindi na ibigay. Eh. Kasi yun nga, syempre may mga school policy Tapos din noon pa, talaga. maano pa yung mga teacher. May tindang mani. Pag di ka bumili sa tinda nila, di ka pipirmahan, na hayop na yan. Oo nga, totoo. Tama na yun. Eh, Kapag lalo yung mga teacher ko noon nung alam niya, pag nakikita ko, naku, mo na, kalipas pag di na yun. nakabibigay, di ka pipirman. Doon na ako tinamad eh. Eh walang-wala din sila papanood. Hindi ka papa-examine kung walang bayad. Dati Yung 15. test paper pa noon, na magbibilog-bilog. Kapag nakikita ko kayo yung dahilan ng ano,
Hindi, huwag mo sisihin yung teacher. Eh, siyempre, may isip ka na, nakakahiya pag ano. Yun ang ano ko nun eh. Kaya di na ako nagtapos. Yung mga kasamahan mo, nag-exam na ikaw, nakatunga nga lang doon. Porket walang pambayad. Ganyan talaga, yun yung pinarana sa'yo para magsikap. Iba yung landas na pupuntahan mo, kaya nararanasan yung mga bagay. Kaya nung time na ano, nagtatrabaho ko, nagsusolicit sila. Oo, nag-chat yung sa akin dati. Yung teacher ko. Pag may magkakaroon daw ng alumni, magsusolicit sila sa akin. Hindi ko na-reply. Utot nyo, mag-ano kayo dyan. Hindi naman ako graduate dyan. Totoo yan, sabi natin bidang. Hi, Ate Margie. Magandang tanghali na ba? Tanghali na. Hello. Naalala ko tuloy nung ano no, graduation nila. Graduation nila eh. Ako di na ako tapos nagpatok yung bad trip ako. Tinawag pa yung pangalan ko, din ako pumunta. Graduation yun. Batuhin Ate ko. Ami kaya Jason, kumusta na kayo? Goods na goods, Ate Margie. Kwentuhang ano. Kwentuhan Tilo. Wala na pa si Tilo. Ate Margie, hello. Sabi ni Kuya Papi. Ako nandiyan pa si Tilo, sabi ko nga sa kanya. Sabi niya, di ko maintindihan niya kung saan kukunin, kung sa Taguig, o sa ano. Hindi, ang pinakaano lang, kung saan siya nagtapos Elementary. ng elementary. Oo. Doon niya kukunin. Kasi kung totoong nasa Taguig, pwede kong kunin. Makipagkita ako doon sa magulang niya. Kung doon naman sa lugar nila, Karamuan, pakuha niya doon. Ganun lang Yun naman lang. sana yun. Oo. Padala Pero niya. hanggat hindi pa nakukuha yung papel, Pwede naman pwede siya na siya mag-aral muna. oo. Pero Sabi, before mag-graduation, dapat maipasa niya. Kasi kailangan din ng document. Kuya Papi, Kuya Mark, hi daw sabi ni Ate Margie. Nasaan yun, Kuya Jason, wala ako pangbayad, kaya pinalabas ako sa school. Ang ginawa ko, umuwi na lang ako. Ganun nga yung mga ano nun, teacher nun. Kaya nakakatamad ka yung anak ko ngayon na nag-aaral. Kasi minsan dyan na tinatamad yung ano Ate Bidda, yung anak din. Ate Margie, Kaya ginawa ko, pagtigil ko. Pero di naman ako nagtambay. Na porkit di ako nagtambay. naranasan ko din yan, sabi ni Tilo. Di ako nagtambay. Nag-junk shop ako. Ginawa ko nun. Pero gusto ko makatulong sa kanila eh. Tilo ka. Nag-junk shop ako, maliit lang muna. Hanggang sa nakahanap ako ng busing na malaki-laki yung pera. Doon na. Doon na nagsimula ang lahat. Oo. Gumanda Okay na yun. at naghirap. Bumagsak din. Doon Na- gumanda ang buhay at doon Oo. din bumagsak ang buhay. Nadisgrasya ako. Yun na doon din naubos yung ipon namin Nung noon. walang-wala na, sabi ni Tilo. Ayan, Tilo, nandiyan ka pa. Nadisgrasya ako na yun na, yung nakumatos na ako. Ipaasikaso Yun na rin. mo na sa Taguig. Sa ano, kung dyan ka talaga nagtapos, dyan ka nag-grade 6. Nag-graduate. Pag dyan sa Taguig, dyan mo na Oo. paayos. Pwede kong kunin. Pero pakuha mo sa papa mo. Sa school kasi hindi naman Oo, ibibigay. kasi di yun bibigay sa akin. O pwede kami magkita sa Bikutan. Para maiuwi. Habang nandito pa ako. Para pag uwi namin, dala na namin yun. Ako bahala ng gamit mo. Ano, gasino lang naman yung gamit mo. Yellow Papel pad lang mo. lang naman yung Saka magagamit ballpen. yun eh. Yellow pad, ballpen. Ako bibili niyan. Mas malapit pa dyan sa barracks. Kasi San Vicente lang naman. Sa Bato. Doon ka mismo pupunta. Sa Bato High. Sa Bato High. Doon Ay. lang naman eh. Nasyonal. Hindi, senior high pala doon. Ang junior high, sa bahay lang naman nila. Oo, Pupuntahan. module. Magmumodule lang. Yung nga pala. Ako, Ate Bidang, walang pambayad sa school, kumapit ako sa bakla. Sabi ko yung Maki. Noon, Samsung Tech ang sikat. Vocational yung mga hindi nakagraduate doon nag-aaral. Saan? Sa Samsung Tech daw, sabi ni Kuya Papi. Kaya ngayon talaga kung hanggat maaari, kung kaya pang, Nasuhin mo, Lo. kung kaya pang mag-aral, mag-aral talaga. Kung gustong maging okay din yung buhay. Kasi pag Oo. nag-abroad ka din, diploma din talaga. Kung gusto mo, Lapit pa naman ang pangarap ni Telo. Si Iman. kung gusto mo Malapit talaga na, Lo.
Kung gusto mo maabot yung pangarap mo, syempre, unti-untiin mong tutuparin yung mga kailangan. Ramdam ko yung ano niya kasi nagkikwento yun, namumula yung mata eh. Parang gusto niyang umiyak. Naranasan ka walang-wala. Ang hirap talaga pag walang-wala. Ganun talaga. Kaya Ganyan sabi ko, talaga ang kung buhay. seryoso ka, Kung dito gusto, lang, kung kaya gusto, kitang tulungan kasi kung gusto mo naranasan ko yung, yan. kung gusto mo mabago ang sarili mo, mabago mo yung buhay mo, tulungan mo din yung sarili mo. Kasi walang ibang tutulong sa sarili mo kundi ikaw. Kaya nga yung ano, unti-untiin mo na ayusin. Ikaw yung sarili natin ang tutulong sa atin. Tingnan mo si Jason, no? Huwag tayong umasa sa iba. May anak na. 10 taon na yung anak niya. Oh. Grade 6 na din si Bebe. Oh. Nakatapos pa din siya. Kaya sabi ng anak ko, Papa, bakit ang tanda-tanda mo? Ba't nag-aaral ka pa? Hindi yan. Nakikita niya ako nagsusulat. Kanya, ano kasi ginawa mo noon? Sabi ni Baby. Eh, yung anak kasi namin parang matanda Oo. kausap yun. Ano kasi ginawa mo noon, Papa? Binibiro ko pa, ako malapit magkaklasmate tayo. Nahiya daw siya. Tapos narinig niya na nag-usap kami. Si mama niya gusto mag-aral. Kasi sa amin gusto pang mag-aral ulit. Pero ano siya, graduate ng college. Mag-aral ka tilo, Seaman baka Graduate sa ng college. Kasi gusto sakaling niya ma-applyan tayo. Oops! kumuha na ng ibang course. Wag na Si nga. Baby nga si Baby. Kaya sabi ni Baby, yung tanong ni Baby kung saan daw mag-aaral. Sabi ko dun sa paaralan mo. Magkasama kayo ni mama mo. Nagkopyahan. May kakilala daw si Kuya Papi. Ah, may kakilala ka Kuya Papi. Baka naman Kuya Papi yung kapatid ko. Na ano? Ayun, no. Pag-aral ka tilo, Seaman baka sakaling may ma-applyan tayo, may kakilala ako. Na. Seaman daw nga eh. Kuya Papi. Kapatid ko Kuya Papi, hindi siniswerte. Ako gusto magbarko. Pero ano siya kasi, cook naman siya. Chip. Ano yun? Chef assistant pa lang siya. Chip assistant. Pero madami na siyang experience about sa cook. Nag-ano na siya. Ano ba yung ano niya ngayon? Yan sa Green Hills eh. Kailangan may diploma. Yan talaga, kailangan talaga. Ngayon pati, grabe, napakataas na ng standard dito sa Maynila. Dati, graduate high school ka, pwede ka nang mag-company. Ngayon, ang hinahanap na ngayon, college na. Grabe nga. Kasi, dun sa dati trabaho ko, may nagpapa-apply sa akin yung pinsan niya na gusto magtrabaho din sa trabaho ko dati. Eh yung yung HR doon, yung pinsan ko yung HR doon, pumalit sa papa niya. Tinanong ko yung pinsan ko kung may bakante. Ano ba yung yung ipapasok mo? College o high school? Kasi ngayon college na. Hindi na daw yung basta graduate ka ng high school. Mahirap na daw makapasok pa yun. Sabi na. Kailangan na yung college na. Kaya nga pag nag-apply ka, halimbawa, nag-apply ka, ikaw lang yung high school, kasabayan mo mga college. Kahit madami kang experience, yung college pa rin ang tutok niya. Kahit nga yung mga bagger eh. Yung bagger, hindi ko dinadaw yung trabaho ng bagger. Pero sa mga mall, Kaya bagger tuloy, ka, college sa grad ka ngayon, dapat. kahit nakagraduate ka ng high school, ang nababagsakan pa rin, construction. Construction kasi wala nang Alam mo sa Manila, mas maganda ang trabaho Pero, sa construction. alam ko man. Ang naman sa construction, maganda sa dyan. Mapagod lang. Hindi lang, nandiyan na yung pagod. Ang problema lang, kung napasukan mo construction, hindi company. Yung walang benepisyo. O kasi may mga construction na may tulad nung napasukan ni Kuya mo, company yon. May may benepisyo doon. Eh yung ibang construction, wala. Talagang pagpasok mo, pasok ka lang, trabaho ka lang. Pag nalaglag ka, sasagutin lang ng yung kabaong mo. Wala na, yun lang. Dati simple lang mag-apply, ngayon dami requirements. Oo, dami na requirements. Oo nga. Kaya yung mga piki-piki ngayon, di na makakalit. Hirap na. Depende yon kung kolorum.
Yung kulurum. Kasi may mga kulurum na ano, ng mga pinagtatrabuhan. Kasi kasabayan mo mga college grad eh. Ultimo mga bagger sa mall. Kailangan naka-college grad. Kaya mahirap. Hirap na. Ang cashier sa mga mall, ayoko magbigay ng ano. Basta kulay green siya na grocery. Ang taas ng standard ng cashier. Kailangan college grad ka. Kailangan may experience ka na. Basta, dapat naka 4 years course ka. Hindi pwedeng 2 years lang. Kaya sobrang ano. Kaya mahirap makipagsabayan. Pero kung halimbawa ako sa probinsya, mag-apply ako sa Manila, mas gugustuhin ko na lang magkasambahay. Libre tulugan, libre tubig, kuryente, pagkain libre. Kailangan sa trabaho, kahit mababa yung sahod mo. Basta may benepisyo. May benepisyo na kumbaga ang mga kasambahay mo. Hindi pa rin niya natutupad ngayon. Sabihin ko Depende sa sa'yo. amo. Ikaw, kasi kailangan mo ng pera, kailangan mo ng sahod. Pag kinausap ka naman ng amo mo, ito, wala tong ano, wag ka na lang maingay na ano, wag nang magsumbo-sumbo saan. So, tanggapin mo na kasi kailangan mo ng trabaho. Maganda pa trabaho. So, tanggapin mo na. Ganun ang nangyayari. May mga kasambayan na ano, hindi kompleto. Ang labanan, may sahod ka, kahit mababa, basta kompleto. O kaya naman mataas, gawa ka na ng paraan, maghulog ka ng sarili mo. Kompleto benepisyo mo, Oo. ninanakaw naman yung PhilHealth mo. Dapat nga yung PhilHealth, voluntary na lang ang pagbayad niya. Hello. Yeah, Ate Virgin. Ate Virgin. Hello. Sino Ate Virgin? Virgin. Ay, si ano to eh. Wait lang. Ate G? Yung si Ate Virgin. Hello po. Miguel Love shoutout. Hello po. Magandang hapon. Si Rain B. Rain. Boss, amoy. Kuya Papi, my friend. Hello sa lahat. Hello. May inumin kang gamot? Wala. Walang nag-alarm eh. Sigurado alas 12 na. Ba't wala? For ang ano ko. For ang gamot ko. Kailan ko may 12 ka? Wala. Ayusin mo. Wala. Yun, ba't may 12 mo? 8. May 12 ka, 12. 12 a.m. AM yan. kasi nakalagay. Madaling araw nga. 8 Um, a.m. Tapos 4 p.m. Tsaka 12 midnight. 12 a.m. na yun. Tsaka alas 6. Naka-alarm kasi yung gamot niya. Mag-i-spray. Paalarm siya. Hello sa 10. Kuya Papi. Ay sa ano yun? Bro Rain, hello. Kuya Rain, ready na ba kayo sa my birthday akyat? Kayo kuya. Saan? Hindi ko alam kay ating Kuya Maki. Hello. Saan Ate may Bilang Amo. birthday? Ate Margie, good noon. Wala, sinabi lang natin ano. Sabi ni Ate Margie. Yeah. Sino may birthday, ano? Sino may birthday? Ma? Kay Ate Gabs, si Kuya GPC. Ay. Kay Kuya GPC pala. Sige. Nahihiya ako Ate Margie, sabi ni Rainby. Maya-maya mag-out ako. Tapos punta tayo din sa live nila, ano? Nakalive na ba sila? Nakalive ba sila? Nakalive na sila Ate Margie. Para batiin natin ng happy birthday sila, ano? Sino ba yung birthday? Si Kuya GPC. JPC mismo? Ayun, sabi na Ate Si Margie. JPC o si Ate Gabs? Batiin natin sila. Maya-maya kasi may 2 hours na tayong live. Pero nakalive na ba sila? May nahiya ako Ate Margie. May mga pa-premiere na nakalive na nagre-ready pa. Madami pa premiere. Sige, pag nag-live po sila, mag-end na tayo para makalipat tayo kala Ate Gabs, Kuya GPC. Lipat tayo doon. Ano, Rain, huwag ka mahihiya. Ano ka ba? Oo. Nagsimula din sila sa nahihiya. Huwag ka mahihiya ah. Akyat ka, Kuya Jason.
Kanta ka doon. Walang mic dito eh. Meron dito sinampay. Walang mic. wala Hirap- kaming gamit at Hirap Margie. kumanta na ano. Mamaya, Walang tugtog. nagluluto Baka pa. ano sabihin ng mga kapitbahay dito. Nababaliw na to. Mga taga-bundok to, nababaliw na. Buti kung may mic, pwede pa kasi linggo naman dito. Linggo naman yun. Baka ano sabihin, ba't kumakanta-kanta dyan sa Nababaliw bahay na ata natin? yun. Nakakilala naman kami dito sa lugar na to. Kasi yung lola niya, Legendary dito eh. legendary dito. Isa sa mga nauna dito Yung sa Santa pumasok Mesa. dito kanina, kapatid yun ni Bianan. Si Tito. Kapatid yun ni Mama sa mama niya. Sa mama. Kaya walang problema dito sa lugar na to. Kinain niya yung isa nito, di ba dalawa? Oo. Akala ko isa lang Kasi yung si Lola, legendary dito. Kasi yung lola ko dito, legendary dito sa Santa Kaya nga Mesa. sila may lupa dito eh. Kasi sila yung naunang tao dito sa Santa Mesa. Pero yung anak, yung kapatid ni Mama, yun yung nakatira dito. Kami wala kaming bahay dito. Sila walang bahay, nangungupahan. Sila lang yung meron. Yung si Lola. Masarap siya. Pero may lupa pa baga kayo sa ano, sa Pasig. Ayaw na ni Mama rin makaalam. Sa kapatid niya na yun. Saan yun? Saan yun sa Pasig? Sa Santa Lucia. Santa Lucia. May lupa sila dun eh. Santa Lucia. Ayaw na ni Mama makaalam doon kasi nga yung kapatid yung panganay. Baliwang pa. Yun. Warsyak ang ulo. Sabi Sa niya kanila nung, yun. sabi niya nung nakainuman sa doon. Ako, hindi lang ako tarantado. Sanggano ako. Nangangarato yun eh. Kaya pag dinadala ako dati sa Pasig ni Lola, Tinatawanan ko lang. Gitin to yun. pag dinadala ako dati ni Lola sa Pasig, pag iniwan ako doon, yung mga pinsan ko, pag alam na nila nagiinom na yung papa nila, tara Neng, labas tayo. Alam na, papatulogin lang yung papa nila, nangangarate. Tapos balik kami, pagtulog na siya. Naka-live na ba Ate Margie? Pwede na ba tayo mag-end? Lipat tayo doon. End Pwede na muna ba tayo. mag-end? Mag-end muna po ako. Kasi may 2 hours na tayo. Siguro mamaya po, mag-live ulit ako na Depende kasi. pag kaya pa. Pag wala tayong pag-upload live. Mag-out muna tayo, lipat tayo din kila ano. Naka-ready na ba Ate Kaya Margie? GPC. Lipat tayo doon kila Ayun po, maraming salamat sa lahat. sa magandang ng mga kwentuhan. nakakwentuhan. Thank you sa inyo sa mga nag-silent viewers. Shoutout sa inyo lahat. Thank you sa pangumusta. At Sa kay lahat. Kuya James Q. Thank you po sa pakulay kanina. Thank you sa lahat na pumasok. Maraming Naghahanda salamat. pa, tapusin nyo muna, sabi niya ni Ate Margie. Naghahanda pa daw. Naganda po ba? Sa live. At yun, thank you sa lahat ng At lipat pumasok. tayo sa live nila naka Ate GPC. ko. Kuya Rain, huwag kang mahiya huwag kang mahiyang pumasok. Pag pinapasok ka, pasok ka lang. Ako, Ate Margie, aakyat ako para makikain lang. Oy, online kain ba yan, Kuya Maki? Parang Ano? online kainan. Magsisimba ba tayo ngayon? Tingnan natin yung panahon. Kasi Diyan baka lang tayo, umulan. huwag na tayo magtiyapo muna. Kasi malayo yung tiyapo, matatagtag siya. Siguro dito lang muna kami sa Stop and Shop. Sacred Heart. Try lang muna. Tama yung pronounce ko. Sacred. Sacred Heart. Oh, Diyan na kami pupunta. Punta ka Kuya Roy. Diyan sa Stop and Shop. ang layo Sama mo naman. sila sila Ivy. Ang layo. Diyan lang sila eh. Eh, si Kuya Roy ang Laguna. Sila Ivy dito. Ay, Oo. wala si Ivy. Baka bakasyon na nila. Iwan ko lang. Parang nakita ko naka-live na sila doon sa probinsya eh. Kailan? Di ba kay Kuya San? yun. Pamangkin ba gayon nila? Pinsan lang ngayon. Hindi, si Ivy yun. Si Ivy yun. Ivy ba? Oo. Ayun ko. Si Ivy yun. Di ba Kuya Roy, nandun sila Ivy sa probinsya. Iwan ko lang. Parang bakasyon na nila eh. Nakita ko siya. Nasa Brias na si Ivy. O, di ba sabi yun na Ate pala. Margie. Sa Boreas Sige, na akyat pala. tayo. Unang umakyat, may 500. Sali tayo. Hmm. Ayan yun.
O si Tilo, sama ka Akit ka kila, dun, Lo. sama ka kila Ate Margie Doon sa mamaya. ano. Kila GPC, manalo ka, may pambili ka ng Oo, may papremyo ulam. doon. Ayun no, kala Kuya GPC, ano mo, i-chat ka ni Jason mamaya kung saang live pupunta. Lo, kasi may papremyo daw sila Kuya GPC. Tara Tilo, sabi ni Ate Margie. Oo. Sama mo Pasok nga ka Ate doon, pasok ka Margie. doon. Ayan po. Bye-bye. Love you all. Thank you. Thank you sa lahat ng mga pumasok. Hello Ate Margie, Thank you si sa Kuya lahat. Maki, si Kuya Yan. Papi, si Kuya Rain, Kuya Born, si Kuya Bern, si Kuya Kalakas, Kuya Romel, Kuya Romel, si Kuya Roy, si Ate Bidang, Tilo, si Telo, sino pa ba? Ate Margie, Si Kuya Roy, si Kuya Maki, si Kuya Hawk. Yan, Kuya Papi, Kuya Papi. Basta thank you po. silent viewers. Thank you at kay Punta tayo kay Ate Gabs and Kuya Ayan. GPC. Bye. Bye-bye. Love Hello, you all. sama ka kay Ate See Margie. you next live ulit. Bye. Abangan nyo yung ano kay Diwata.